Naniniwala po ba kayo sa kasabihan na lahat ng bagay ay may rason? Kung ako kasi ang tatanungin ninyo ay hindi po ako naniniwala doon. Para sa akin ay walang katumbas na magandang dahilan kung bakit kailangang makaranas ng paghihirap, kalungkutan at pighati ang isang tao, lalo na kung naging mabuti naman ito. Walang inaapakang kapwa at higit sa lahat ay tapat at totoo. Bago ko po umpisahan ang kwento ko na ibabahagi sa programa ninyong Barangay Love Stories ay magpapakilala po muna ako, Papa Dudut. Ako po si Apollo, 40 years old, at mga barkada ko po sina Jaira, Mark, Juno, Phoebe at Maya. Nitong nakaraang buwan lang po ulit kami nabuo dahil umuwi ako sa Pilipinas pagkatapos ng ilang taong kong pagtatrabaho at paninirahan sa ibang bansa. At bagaman ngayon taon na lamang kami nagkita-kita na mga kaibigan ko ay wala silang tampo sa akin. Dahil naunawaan nila ang rason kung bakit mas pinili kong umalis. Papa Dudut, introvert po ako pero lumalabas ang angking kong padaldalan at kabibuhan kapag kasama ko ang mga tropa ko. Komportable kasi ako sa kanila at higit sa lahat ay pinagkakatiwalaan ko po ang mga taong yon. Bali una ko pong nakilala sina Jaira at Mark nang lumipat ako sa company na pinagtatrabahuhan nila. Tapos pinakilala ni Jaira sa amin ni Mark si Phoebe at Maya. Muling nakasali sa grupo namin si Juno at doon na nga nabuo ang pagkakaibigan naming anim. Solido po kami, Papa Dudut, bagaman meron din kaming kanya-kanyang pinagdaraanan sa buhay. Pero bago po dumating sa buhay ko ang mga kaibigan ko ay meron na akong girlfriend na itinuring ko na ring best friend. Siya po si Diana. 6 na taon na po kaming in a relationship nang mabuo ang barkada namin ni Jaira. At kilala po nila si Diana dahil lagi ko pong bukang bibig sa kanila ang nobya ko. Hindi niyo ako masisisi, Papa Dudu. In love po ako kay Diana. Natatandaan ko pa nga hanggang ngayon ang araw na unang beses ko siyang nakita sa school dahil pareho kaming volunteer sa isang non-government organization na nagbibigay ng mga braille books, audiobooks, at large prints sa mga SPED pupils. At nagbabasa ng kwentong pambata sa mga visually impaired, Papa Dudu. Oo. Ikaw naman si Ate Diana? Yun kasi ang tawag sa'yo ng mga bata. Ay, sandali. Meron pa silang isang tawag sa'yo eh. Ate Ganda? Naku, conscious nga ako pag tinatawag nila ako ng ganun. Pero ang cute nila, no? Tinatawag nilang maganda at gwapo yung mga tao, hindi dahil binabase nila sa itsura. Since visually impaired sila, mas binabase nila sa pakiramdam kung maganda o gwapo yung kausap nila. Nakakataba ng puso pag galing sa kanila yung mga papuri kasi alam mong totoo at espesyal. Tons of active users, tons of lit chat rooms. Party anytime, anywhere. Go live. Make friends. Chatting and giving gifts can easily lead to friendship and closer relationships. Not to mention, there are tons of party modes like games and music for you to unlock. Come and experience it on Gymgala. Nakapag-Milo morning na ba? Yes, Coach! Milo morning every day! At espesyal. Pero totoo rin naman na maganda ka. Ay, pulero ka ah! Hindi ah. Kumain ka na ba? May tinapay at juice pa rito. Gusto mo? Ayos lang. Medyo busog pa naman ako. Mamaya na lang. Parang ngayon lang kita nakita. Naka-attend ka na ba sa mga ganitong event dati? Hindi pa. Mahihain kasi ako. Kundi lang ako in-invite ng chairman ng org na to. Hindi ako makakasama sa event nila. Masaya naman pala. Nag-enjoy ako. Ikaw, regular volunteer ka ba rito? Oo.
Nagsimula ako 3 years ago. Ang ganda rin kasi ng advocacy nila kaya pinaglalaanan ko talaga ng panahon kapag may volunteer work sila para makasama ako. Marami na rin akong nakilala rito. Yung iba naging kaibigan ko na. I hope maging magkaibigan tayo. At sana makita kita sa next event. For sure, magkikita pa tayo ulit. Kasi natutuwa ako at nag-e-enjoy ako. Iba rin sa feeling kapag nagkahawang gawa ka. Uy, totoo yan. Sabi sa akin ng mama ko, hindi natin kailangan maging mayaman para makatulong sa iba. Yung presence natin at effort, sapat na para pasalamatan kanila. Tama naman. Pero mas maganda pa rin kung mayaman tayo. Para marami tayong natutulungan. Gusto ko yung sinabi mo. In fairness sa'yo di halatang mahiyain ka. Naku, introvert talaga ako. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko na introvert din ako? At pareho rin tayong mahiyain? Talaga? Pero ang galing-galing mo makihalubilo at makisama sa ibang tao. Paano mo nagagawa yun kung introvert ka rin? Pinapractice ko yung social skills ko. Basta i-expose mo lang yung sarili mo. Minsan ayos din na lumabas ka sa comfort zone mo para mag-grow ka. Yun kasi yung ginawa ko. Marami akong nakilala ng mga tao na masasabi kong nakatulong sa akin para matuto ng ibang bagay. At the same time, may natutunan din sila sa akin. Give and take, kumbaga. Sa bagay, ako kasi kaunti lang mga kaibigan ko. Karamihan sa kanila nakatira na sa malayong lugar. Kaya hindi na kami nagkikita-kita. Madalas ako lang mag-isa. Hanggang sa nasanay na lang ako. Ayos yan, kasi ganyan din naman ako. Sanay ako mag-isa pero kayang-kaya ko rin pag may kasama. Hayaan mo, masasanay ka rin lalo kapag in-expose mo yung sarili mo. Sige, tatandaan ko ang sinabi mo. Para naman mag-grow din ako at matuto. At para ma-share ko rin ang mga nalalaman ko sa ibang tao, katulad ng ginagawa mo. Ang sarap lang sa pakiramdam pag natuturuan natin sila. Katulad ng activity natin kanina. Tinuturuan natin yung mga bata na magbasa at makinig. Pero natutunan din natin sa kanila kung paano maging masaya sa mga simpleng bagay na meron sa buhay natin. Madalas nakakalimutan natin appreciate yung mga maliliit na bagay kasi busy tayo sa mas malalaking plano natin sa buhay. Wala namang masama dun. Pero mas mabilis tayong mapapagod at mapaburnout. Kaya pala lagi akong stressed lately. Kasi wala akong ibang inatupag kundi trabaho. Nakalimutan ko hindi lang pala doon umiikot ang mundo. Buti na lang talaga sumama ako sa volunteer work na to tapos nakilala pa kita. Medyo gumanang dibdib ko sa pag-uusap natin. Salamat ha. Bigla ka naman yatang nagseryoso. Pero salamat din nakakwentuhan kita. May bago na naman akong nakilala. O paano? Tara na? Mukhang magsisimula na yung second activity natin. Tapos na yata silang kumain. Sige, excited na ako sa susunod na kwentong babasahin natin. Ako kasi ang nakatoka na magbasa. Kinakabahan tuloy ako. Uy, mo ko nga. Yakang-yakang mo yan. Good luck. Tara. Modernong Maria Clara, ganyan ko po i-describe si Diana Papadudut. Bagaman may pagkamahinhin ay wala pong arte sa katawan ng girlfriend ko. Mabait din siya sa mga bata, mapagmahal kahit sa mga ligaw na aso't pusa. Malambing din ang boses niya kaya hindi kataka-taka na kinagigiliwan siya ng marami. Bukod doon ay sweet din siya at ang bonding namin tuwing linggo ay pagsisimba. Opo, relihiyosa si Diana. At nung nagkakilala kami at nagkakwentuhan ay naglakas loob akong hingi ng number niya para pwede pa rin kaming mag-usap kahit na walang volunteer ang NGO na sinasalihan namin. Binigay naman po sa akin ni Diana ang number niya kaya tuwang-tuwa ako. Nagsimula kaming magpalitan ng text messages at masasabi kong dahilan kung bakit ako napupuyat sa gabi. Pero wala po akong pinagsisihan, Papa Dudu. Nagtatrabaho po bilang executive assistant sa isang pharmaceutical company si Diana, Papa Dudu. May mga oras na sinusundo ko siya sa pinagtatrabahuhan niya. Parang para yayain kumain sa labas o di kaya manood ng sine. At habang tumatagal ang pag-uusap namin ay lumalalim po ang pagkakakilala ko sa kanya. At ang masasabi ko lang ay lalo akong humahanga sa kanya, Papa Dudu. Pareho po kasi kami ng values at moral lalo na sa pamilya. Importante sa amin na i-honor namin ang aming mga magulang dahil silang
nagdala sa amin sa mundo. Kaya nga hindi katakataka na nahulog ang loob ko kay Diana. Kabado ako nang aminin ko pa nga sa kanya na gusto ko siya ng higit pa sa isang kaibigan at laking tuwa ko nang sabihin niyang pareho kami ng nararamdaman. Sinabi ko po sa kanya na gusto ko siyang ligawan, bagay na sinang-ayunan naman po niya. At kahit na wala akong masyadong alam sa panliligaw, ginawa ko po ang best ko para makuha ang matamis niyang oo, Papa Dudu. Nakilala? Lip match? Oo, i-download mo, lip match. Dito, pwede ka makahanap ng mga friends or yung destiny mo. Malay mo, hindi ka magka-jowa eh. Dito mo na mahanap yung pinaka-worth it. I-download mo na ha. Pag-uwi mo, i-download mo na. Grabe na, excited ako. Sino kaya magiging destiny mo? I-download ko nga ngayon. Ayos pala din ha. Oh, ayan, na-download ko na. Balitaan na lang kita kapag may nakakausap na sa lip match. Basta balitaan mo ko ha. O, paano muna na ako ha? Bye! Bye-bye! Lip match. Switch to relax mode. Try C2 Cool Blends in Dalandan, Heat, and New Freeze Melon. Ang ganda naman dito sa restaurant na pinagdalan mo sa akin. Akala ko hindi ka mahilig lumabas. Saan mo nalaman to? Sa internet. Siyempre, nag-research ako. Nagpunta na rin ako rito para tingnan kung totoo yung review nila sa page bago kita inaya. Gusto ko kasi maging espesyal ang bawat sandali na kasama kita. Pati na ang lugar na pagdadalan ko sa'yo. Kasi deserve mo yun, Diana. Kung makapagsalita naman to, deserve mo rin ng magagandang bagay kasi mabuting tao ka, Apollo. Alam mo, nung ligawan mo ko, mas nakilala kita ng gusto. Marami akong na-discover sa'yo na masasabi kong ikaw na nga ang, Ako na nga ang ano. ang lalaki gusto ko maging boyfriend ko. Ha? Sinasagot na kita, Apollo. Pumapayag na akong maging girlfriend mo. Seryoso ba yan, Diana? Hindi ka nagbibiro? Seryoso ako. Oo, ang sagot ko sa panliligaw mo. Thank you! Thank you! Sobrang saya ko talaga ngayon kasi tayo na! Girlfriend na kita! Pinapangako ko sa'yo, hindi ka nagkamali sa desisyon mo. Hindi man ako perpekto, pero gagawin ko ang lahat para alagaan at mahalin ka, Diana. Gusto kong ibigay sa'yo lahat ng magagandang bagay na pwede at kaya kong ibigay. Hindi rin naman ako perpekto, pero gagawin ko rin ang lahat para i-prioritize ang relasyon natin. Saka nakikita ko sa'yo na talagang nagsisikap ka. Ramdam ko rin na mahal mo ko kaya alam kong safe ang puso ko sa'yo. Katulad mo, masayang masaya rin ako. Sa katunayan, may gusto akong ibigay sa'yo. Ano yan? Bracelet. Eto, kunin mo. Para sa akin to? Oo, simbolo yan ang pagsagot ko sa'yo para maging boyfriend ko. Special ang bracelet na yan dahil ako ang gumawa niyan. Gusto ko kasi maging memorable ang importanteng araw na to kaya nagpatulong ako kay mama na gawin yan. Alam niya na plano na kitang sagutin ngayon kaya sinabi niya sa akin na gumawa ako ng isang bagay na ibibigay ko sa'yo para hindi mo makalimutan ang araw na naging official na tayo. Nakaka-touch naman. Thank you, Diana. Kasi nag-effort ka pa. Na-appreciate ko tong bracelet at ang ganda-ganda. Lagi ko tong isusuot para hindi ko maramdaman na magkahiwalay tayo. Bakit? May plano ka bang mag-abroad? Ha? Wala. Ba't ko naman gagawin yun? Sabi mo kasi kahit magkahiwalay tayo. Ikaw kabago-bago lang natin, plano mo na yatang subukang makipag-LDR? Huwag ganun. Kung mag-abroad man ako, isasama kita. Hindi kita iiwanan dito, no? Ngayon pa ba na girlfriend na kita? Dapat lagi kang nakadikit sa akin. Bawal kang mawala sa paningin ko. Kung pwede nga lang, itatali na kita sa baywang ko eh. Ay, sobra naman yon. Joke lang, ikaw naman. Pero, yun nga.
hindi lang ako nagkaroon ng boyfriend. Nagkaroon na rin ako ng best friend. Salamat kasi minahal mo ko. Ako ang dapat magpasalamat. Lalamig na lang tong pagkain natin, hindi pa tayo tapos magpasalamat sa isa't isa. Napansin mo rin pala. Sige, kain na nga tayo. Oo, mabuti pa. Kanina pa ako natatakam sa order natin eh. Sinong mag-aakala na ang isang tahimik na lalaki na katulad ko ay magkakaroon ng girlfriend sa katauhan ni Diana Papadudut? Walang pagsidlan ang saya ko at kulang na lamang ay humiyaw ako at magtatalon sa tuwa matapos niya akong sagutin. Pakaramdam ko ay nakalutang sa alapap ang mga paa ko at ayaw ko na pong buwaba pa sa lupa. Doble din ang saya sa dibdib ko ng mga panahon na yon. Nang ibigay sa akin ni Diana ang bracelet na simbolo ng pagiging magkasintahan namin. Nangako ako sa kanya na lagi ko yung susuotin at hinding-hindi ihiwalay sa pulso ko. Dahil kahit magkalayo kami, para ko na rin siyang kasama, Papa Dudu. Hindi po perpekto ang relasyon namin ni Diana. Dumaraan din kami sa mga away-bate pero sa huli ay namamayani sa amin ang komunikasyon at pagkakaunawaan kaya nagtagal ng 6 na taon ang aming pagsasama bago dumating sa buhay ko ang mga barkada ko, Papa Dudu. At kahit gano'n na nga kami katagal ni Diana ay nananatiling nasa honeymoon stage pa rin kami sa relasyon namin. No wonder, ako ang tinaguriang loyalista sa grupo namin samantalang si Mark naman ang playboy at si Jaira ang NBSB. Pero hindi po ako nahihiya sa bansag kong yung na pagiging good boy at stick to one dahil para sa akin, si Diana na ang kapatid. Makakasalang ko at magiging ina ng mga anak namin. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay ayon sa amin ang kapalaran. Dahil nang mga panahon na yon ay sinubok po kami ng langit nang bigla na lamang nagkasakit. Si Diana. Hindi lang po yun basta sakit na nawawala kapag ipinagpahinga mo ng ilang araw. Kundi higit pa doon ang dumapo sa kanya. Sa huling check-up ni Diana ay nakumpirma po namin na meron siyang malalang sakit na leukemia. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Malaman kung may malubhang sakit ang girlfriend ko, Papa Dudu. Pareho kaming umiyak noon ni Diana nang lumabas ang resulta ng mga laboratory test sa kanya. Hindi namin alam ang gagawin dahil napakaliit ng tsansa ng mga taong nakakasurvive sa leukemia. Bukod doon ay kinain din kami ng pagtataka kung bakit siya nagkaroon noon. Nagsimula kami magtanong sa parents niya kung meron ba silang history ng naturang sakit at doon namin napag-alaman na meron siyang tiyahin sa pinsan na namatay sa parehong karamdaman. Sa kabila ng lahat ay nagpaka-positibo kami ni Diana, Papa Dudu. Hindi namin inisip na may sakit siya, sa halip ay tinuring namin na pagsubok lamang ang lahat. Na sa huli ay malalagpasan din namin ito. Nang mga panahong yun ay ginugol ko ang buong atensyon ko sa pag-alalay kay Diana lalo na nang magsimula siyang sumailalim sa chemotherapy. Sinigurado ko po na nasa tabi niya lamang ako palagi kapag pinagdadaanan niya ang masasakit na parte ng gamutan niya. Hawak ko po ng mahigpit ang kamay niya, Papa Dudut, pagkatapos niyang ikimo. Tapos nagkukwento ako ng magagandang bagay para makalimutan niya ang sakit na nararamdaman niya. Dahil sa pagiging abala ko sa girlfriend ko ay hindi na ako masyadong nakakapasok sa opisina. Naubos na rin ang leave credits ko kaya nagtitiis akong umabsent na walang bayad. May mga oras na pinapapasok na ako ni Diana kapag binabantayan siya ng family member niya. Bagay na ginagawa ko na lang para kahit papaano ay hindi po ako matanggal sa kumpanyang pinagtatrabahuhan ko. Pero ang hirap mag-focus sa trabaho dahil nasa ospital at nasa kanya ang isipan
isipan ko, Papa Dudu. Nakakainis. Bakit kailangan ko pang magkasakit ng ganito? Mamamatay na ba ako? Kasi kung oo, sana ngayon na para matapos na ang paghihirap ko. Hindi ka Paano mamamatay, papadadya? Diana. Tito Ajay. Gagaling ka. Kaya dapat sundin mo lang ang bilin sa'yo ng mga doktor mo. Ano pa bang bili nila ang susundin ko kasi lahat ng sinabi nila ginawa ko na. Pero tingnan mo ako. Walang nagbabago sa katawan ko. Ang payat-payat ko na, Apollo. Nalagas na rin yung mga buhok ko. Ang dami ko pang sugat at pasa sa katawan. Wala nang lakas ang mga tuhod ko para makatayo mag-isa. Lagi na lang ako nagpapatulong sa'yo. Di kaya kina Mama at Papa. Wala na akong silbi. Kaya kami nandito ng mga magulang mo. Para tulungan at alalayan ka, Diana. Hindi ka walang silbi dahil kailangan mo kami. Kailangan mo kami dahil may sakit ka. Naiintindihan ko na nahihirapan ka. Pero sana huwag ka namang magsalita ng ganyan. Huwag kang susuko kasi lahat kami umaasa na magiging maayos ka. Na malalampasan mo lahat ng to. Ayoko nang umasa para mapikulan sa dulo, Apollo. Kaya huwag niyo nang lokohin ang mga sarili niyo. Nagagaling pa ako dahil imposible nang mangyari yon. Napakaliit ng tsansa na may makasurvive sa leukemia. Karamihan sa mga nagkakaroon ng ganitong sakit na mamamatay. At yun din ang mangyayari sa akin. Kaya ngayon pa lang, hiwalayan mo na ako. Umalis ka na! Iwanan mo na ako! Ano bang sinasabi mo? Bakit mo ako pinagtatabuyan? Kasi wala ka ng dahilan para manatili sa tabi ko. Hindi na ako gagaling. Isaksak mo yan sa utak mo. Naghihintay na lang ako ng araw kung kailan ako mamamatay. Kaya hindi mo na dapat sayangin ang oras mo sa akin dahil hindi mangyayari ang inaasahan niyo na gagaling ako. Alam ko yon. Ramdam ko yon dahil katawan ko to, Apollo. Kahit na anong mangyari, hindi kita iiwan. Hindi ako aalis sa tabi mo. Palagi kitang sasamahan. Kahit maliit yung chance na sinasabi mo, gusto kong dalawa tayo ang lumaban sa sakit mo. Diana, please. Huwag ka naman ganyan, oh. Huwag mo ako ipagtabuyan na parang aso. Apollo, hindi ka ba nakikinig? Alin ba sa mga sinabi ko ang mahirap intindihin? Mamamatay na ako! Hindi na ako gagaling! Mas mabuti ba na iwanan mo na ako para pag nangyari yun, hindi na masyadong masakit sa parte mo? Ituring mo na lang na patay na ako ngayon para mabilis kang makamove on! Kapaliwan ang gusto mong mangyari dahil kahit mawala ka, hindi pa rin kita makakalimutan.
sa'yo ng doktor eh. Ginagawa din nila ang mga kaya nila para maging maayos ang kondisyon mo. Oo, medyo malabo pa sa ngayon yung pag-asa dahil mali ang sasa. Pero dapat pa rin tayong maging positibo. Huwag kang mag-alala. Hindi ako aalis sa tabi mo. Hindi kita iiwan kahit anong mangyari. Lagi kitang sasamahan sa laban mo. Kasi mahal na mahal kita. Kaya please, huwag mo na akong malisin. Huwag mo na akong itaboy dahil mas nasasaktan ako. I'm so sorry, Apollo. Hindi ko naman talaga gustong paalisin ka eh. Ayoko, iwanan mo ako. Hindi mangyayari yun. Hindi kita iiwanan, okay? Tahan na, mahal ko. Huwag ka na rin matakot. Dahil nandito lang ako. Naiintindihan ko po si Diana kung bakit niya ako pinapalayo sa kanya. Natatakot siya pero mas takot na takot po ako, Papa Dudu. Kung nararamdaman na niya na mawawala na siya, nararamdaman ko na rin na hindi ko kakayanin. Ni sa hinaga pa hindi ko po naisip na kukunin sa akin ang napakaagang babaeng pinakamamahal ko. Marami pa po kaming pangarap na hindi pa natutupad. Isa na po doon ay ang pakasalan siya at bumuo ng pamilya ng magkasama. Kaya nga kahit anong pagtataboy na ginagawa niya sa akin ng panahong yun ay nanindigan po ako na manatili sa kanyang tabi at nangako ako na kasama niya akong lalaban. Sa ospital at sa trabaho na lang po umikot ang buhay ko ng panahon na yun. Masaya naman ako at hindi nagreklamo dahil alam kong napaglilingkuran ko ang girlfriend ko at natutupad ko ang pangako ko sa kanya. Nasasamahan siya anumang mangyari. Doon ko na-realize ang kahalagahan na i-cherish natin ang buhay ng isang tao. Lalo na ng mga mahal natin dahil walang katiyakan kung hanggang kailan tayo mananatili sa mundong ito. Kapag nasa ospital ako ay masasayang bagay lang din ang pinag-uusapan namin ni Diana, Papa Dudu. Kahit mabigat ang dibdib ko dahil sa sitwasyon, kahit pagod ang puso at isipan ko, pinipilit ko po ang sarili ko na magpaka-kengkoy para mapasaya ang girlfriend ko. Gustong gusto ko po kasing naririnig ang mga halakak niya, Papa Dudu. Alam ko na sa likod ng isip ko ay nami-miss ko po yung lahat. This is where it all began. It's a simple belief that our technology can enrich people's lives and the world we live in. That belief has spread around the globe. To everyone, everywhere, and led to countless innovations. We open Apollo, Mahal, may kailangan ka ba? Nauuhaw ka ba? O nagugutom? Sorry, nakatulog pala ako. ayos lang ako. Hindi ako nauuhaw at busog ako. Ayos lang din na nakatulog ka kasi puyat na puyat ka sa pagbabantay sa akin. Obligasyon ko na bantayan ka. Walang kaso sa akin yun. At masaya ako dahil nasa tabi mo ako. Masaya rin ako kasi nasa tabi kita. Ang swerte-swerte ko dahil ikaw ang naging boyfriend ko.
Salamat, Apollo, ha? Maraming salamat. Walang anuman. Ikaw talaga. Kumusta? Hindi ka ba makatulog? Medyo. Kanina pa naglalayag sa kung saan ang isip ko eh. Baka naman malulungkot na bagay ang iniisip mo, ha? Hindi ka talaga makakatulog niyan. Hindi malulungkot ang iniisip ko. Puro masasaya. Gusto mo ba i-share ko sa'yo? Oo naman. Sige. Kwentuhan mo ko. Iniisip ko na kapag gumaling ako, magpapakasal na tayo. Kahit ako na ang mag-propose kung wala ka pang balak. Anong isasagot mo kung sakali? Tinatanong pa ba yun? Siyempre, oo. Mabuti naman. Tapos, ano nang susunod na mangyayari? Bubuo tayo ng pamilya. Yung masayang masaya. Palalakihin natin ang mga anak natin ng magkasama. Tuwing linggo, sabay-sabay tayong magsisimba tapos pupunta kina mama at papa para dun kumain ng tanghalian. Sa hapon, papasyal tayo kasama ang mga bata. Tapos bago tayo umuwi sa bahay, papanoorin natin ang paglubog ng araw na magkahawak kamay. Lahat yun naiisip ko na. Nakakatuwa, di ba? Oo, nakakatuwa nga. Gustong-gusto ko na talagang gawin ang mga bagay na sinabi mo, Diana. Hindi na ako makapaghintay na maging asawa mo. Pangako, paglabas mo rito, magpapakasal tayo. Pangako yan ha. Kasi tatandaan ko yan, Apollo. Itaga mo sa bato. Kaya dapat magpagaling ka. Dapat magpalakas ka. Kumain ka ng mabuti. Matulog ng maayos. At sundin lang natin ang mga bilin ng doktor mo. Ayos ba yun? Oo naman, pero... Kung sakaling hindi na ako gumaling at hindi na natin matupad lahat ng mga sinabi ko, sana wag mo kong kakalimutan, ha? Diana naman, ano bang sinasabi mo? Gusto ko lang magbilin hanggat kaya ko pa. Hanggat meron pa akong lakas na magsalita kasi ayokong umalis nang hindi nasasabi sa iyong mga to. Kaya hayaan mo na muna akong magsalita, Apollo. Mahal na mahal kita. Alam ng Diyos na ikaw ang lalaking gusto kong maging asawa. Pero kung hindi na mangyayari yun, piliin mo pa rin maging masaya. Paano ako magiging masaya kung wala ka na? Parang ang hirap naman ang pinapagawa mo sa akin. Alam ko, pero hindi mo pwedeng itali sa akin ang sarili mo, lalo na kapag wala na ako rito sa mundo. Dahil unfair yun sa'yo. Marami ka pang bagay na pwedeng maranasan. Huwag mong hayaan ang sarili mo na malungkot at magluksa habang buhay. Hindi yun ang gusto ko, Apollo. Gusto ko na piliin mo maging masaya. Kung kinakailangan mo magmahal ng iba, gawin mo. Sa kanya mo to pa rin ang pinangako mo sa aking pamilya. Kapag nag-promise ka na gagawin mo yun, ayos na ako. Panatag na ako. Ayoko, Diana. Ayoko umalis na. Ayoko iwanan mo ako. Hindi ko kaya. Please naman, oh. Lumaban ka. Lumaban ka para sa akin. Para sa pamilya mo. At sa pamilyang bubuhay natin. Gustuhin ko man, pagod na ako. Hindi na kaya ng katawan ko. Pakiramdam ko sinusuko na ng katawan ko lahat ng gamot na tinuturok sa akin. Sobrang bigat na ng talukap ng mga mata ko, Apollo. Gusto ko na lang matulog. At huwag nang gumising kung makakaramdam lang din ako ng ganitong klaseng sakit. Sana naiintindihan mo ako. Sana palayain mo na ako. Hayaan mo na akong mauna, mahal ko. Si Diana na po ang babaeng gusto kong pakasalan, Papa Dudu. Noong unang beses pa lamang na nakita kami, sigurado na ang puso ko na tinaghana siya para sa akin. At alam kong tama ang desisyon ko na ligawan ko siya at naging ganap kaming magkasintahan. Sa paglipas
ng panahon ay napatunayan namin na sigurado na kami sa isa't isa. Pero bakit kung kailan handa na kaming humakbang tungo sa panibagong pahina ng buhay namin ay bigla namang kaming bibigyan ng pagsubok na kulang na lang ay lumpurin kami, Papa Dudu. Walang gabi simula nang malaman kong may cancer sa dugo si Diana na hindi po ako nagdasal sa Panginoon at nagmamakaawa sa Kanya na iligtas niya ang kaisa-isang babaeng mahal ko. Gustong-gusto ko pong tumanda na kasama si Diana. Gustong-gusto ko po siyang makasamang bumuo ng aming pamilya. Marami pa po kaming masasayang pagkakataon na pagdadaanan bilang mag-asawa, kaya malaking dagok po talaga ang pagkakasakit niya. Papa Dudu, umasa po kaming pareho na diringgin ng langit ang pakiusap namin kahit sa pinaka-imposibleng sandali. Nagagaling din sa Diana at malalagpasan niya ang kanyang sakit. Na matutupad namin ang mga pangarap sa buhay ng sabay at magkahawa kamay. Ngunit sa isang iglap ay nagbago ang lahat. Nawalan ako ng pananalig sa Diyos nang hindi niya dinggin ang panalangin namin. Nawalan ako ng tiwala sa Kanya nang biguin niya ako matapos niyang bawiin sa akin ang babaeng mahal ko, Papa Dudu. Namatay po si Diana. Hindi na kinaya ng katawan niya ang lumulubha niyang sakit, kaya naman iniwan na niya ako. Nang araw na mawala siya sa akin ay hindi po ako makaiyak. Ang nararamdaman ko lang noon ay matinding galit at kagustuhan na sundan sa kabilang buhay ang babaeng pinakamamahal ko. Laro ka ng laro dyan. Magjowa ka na nga. Wala akong time sa ganyan. Wala akong time. Kung di sa paglalaro, may time ka sa pagjowa, wala. Try mo sa lit match. Lit match? Ano yun? Bakit ngayon ko lang narinig yun? Makakilala ka din ng mga bagong friends, ng mga pwede mong makilala. Tsaka mali mo, doon ka na magkajowa. Oh, sige. Ano ba kasi meron din sa lit match na yan? Makakahanap pa ako na forever dyan? Aba, oo no. Magkakajowa ka doon. Try mo kasi. Download mo. Sige nga. Sige nga ulit i-download ko. I-search mo Lit Match. Lit Match. Ano, download mo na. Try mo yan ha. Yung sabi ko sa'yo, hindi ka laro-laro dyan. Magkajowa ka rin minsan. Okay na, na-download ko na. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Galit na galit po ako sa Diyos dahil kinuha niya sa akin si Diana. Ilang beses ko siyang tinanong kung bakit kailangan niya kaming paghiwalayin ng maaga sa buhay na ito samantalang wala namang kaming ginagawang masama. Naging tapat po kami sa buong panahon ng aming relasyon kaya bakit hindi niya kami kaya na suportahan at hinayaang maging masaya. Nang mga panahon na yon ay hindi pa rin po ako makapaniwala na patay na ang babaeng minamahal ko. Hindi ko matanggap na iniwan na ako ni Diana na hindi ko na maririnig ang malambing niyang boses at tawa. Hindi ko na makikita ang maamo niyang mukha o ni mararamdaman ang init ng kanyang mga yakap at halik. Iyak po ako ng iyak nang iburol siya at hanggang sa maihatid siya sa huling hantungan niya. Kasama po niyang inilibing ang puso ko noon, Papa Dudu. Hindi ko po alam kung paano magsisimulang muli at hindi ko maisip kung paano ipagpapatuloy ang buhay kung durog ang puso. Doon ko na rin po napabayaan ang lahat, Papa Dudu. Simula sa trabaho, maging ang mga barkada ko. Naging malayo ang loob ko sa kanila dahil ang nasa isipan ko ng panahon na yon ay gusto kong mapag-isa.
Napabayaan ko na rin ang sarili ko dahil lagi lamang akong nagkukulong sa kwarto. Wala akong pakialam kahit mag-alala sa akin ang gusto ang pamilya ko. Ang nasa isip ko lang ng panahon na yon ay mamatay na rin ako para makasama ko na si Diana. Sa gitna ng pagluluksa ko ay isang kaibigan ang bumisita sa akin, Papa Dudu. At yon ay walang iba kung hindi si Juno. Juno, sorry ha. Hindi ko masyadong nasasagot ang mga text nyo ng barkada sa akin. Ano ka ba? Huwag ka masyadong mag-alala doon. Naiintindihan namin ang pinagdadaanan mo. Sa totoo lang, alalang-alala kami sa'yo. Kaya pinapunta nila ako rito para kumustahin ka. Hindi nga lang namin alam kung tumatanggap ka na ng bisita. Pero nagpakasakali pa rin ako. Mabuti nga, pinatuloy mo ako dito sa bahay mo at kinausap mo ako. Sakto ang dating mo. Naiinip na akong mag-isa. Kailangan ko talaga ng makakausap. Sakto, di ba? Yun talaga ang purpose ko kung bakit ako nandito eh. Ay, hindi ako makausap, Juno. Nahihirapan ako mag-move on sa pagkawala ni Diana. Kahit na sinabi niya sa akin nun na gusto raw niya ako maging masaya. Parang ang hirap namang gawin nun. Paano ba ulit maging masaya kung wala na yung taong dahilan kung bakit ako umingiti at tumatawa? Paano ulit maging maayos kung alam kong hindi na babalik sa dati ang lahat? Pakiramdam ko, bumalik ako sa simula. Hindi ko na kilala ang sarili ko, Juno. Dahil sa pagkawala ng babaeng mahal ko. Alam mo bro, hindi ko sasabihin na naiintindihan kita kasi ikaw ang eksaktong nakakaramdam niyan. Pero alam ko na hindi talaga madaling mawala ng mahal sa buhay, lalo na kung malapit sa puso mo. Pero bro, kung hihingin mo ang payo ko, ang masasabi ko lang, idaan mo sa proseso ang pagluluksa mo. Hayaan mong malungkot ang sarili mo dahil yun ang tamang pakiramdam eh. Kapag pinigilan mo kasi ang lungkot, may ipon yan sa loob mo. Tapos mabibigatan ka. Kaya ikaw din ang mahihirapan. Kung kinakailangan mong umiyak, humagulgul, magalit, sumigaw, gawin mo. Grieve at your own pace, ika nga. Iba-iba naman tayo ng paraan para makausad sa kabila ng mga pinagdadaanan natin sa buhay eh. Kung saan ka mas komportable, yun ang gawin mo. Huwag mong madaliin ang sarili mo na makapag-move on kung hindi pa kaya ng puso mo. Darating ka rin doon. Unti-unti nga lang muna sa ngayon. Paano kung hindi na maging okay ang lahat? Paano kung habang buhay ganito na lang ang pakiramdam ko? Kaya nga nandito kami ng mga kaibigan mo eh, para tulungan ka. Para alalayan ka. Minsan kasi akala natin kaya natin gawin ang mga bagay ng mag-isa. Pero mas magiging madali pala kapag meron tayong mga kasama. Ganyan din ang sinabi sa akin ni Diana. Yun bang tungkol sa pakikisama sa ibang tao, hindi lang para magkaroon ng koneksyon, kundi support system na rin. Juno, thank you ha. Pati na rin sa mga kaibigan natin kasi nandiyan kayo. Baka kasi kung ako lang mag-isa, nasiraan na ako ng ulo. Uy, ano ka? Walang mababaliw ng mag-isa sa tropa natin kasi dapat lahat tayo mabaliw pag merong nauna. Hindi pwedeng ikaw lang. Nakakatampo yun, no? Yan! Buti naman tumatawa ka na. Komedyante ka kasi. Sinadya ko yun kasi kanina ka pa down na down. Hindi ako sanay eh. Pero basta bro, wag mong kalimutang umiti kahit paunti-unti. Kaya mo yan. Nandito lang kami kung kailangan mo ng makakausap. Isang tawag mo lang o kaya isang text mo lang. Pupuntahan ka namin agad. Hayaan nyo, makakabawi rin ako sa inyo. Wala kang kailangang ibawi. Choose Nido, your act of love. Good day for a date. Bad day for kate. Baka dandruff yan. Mag Head and Shoulders every day. Prevent dandruff and kate from coming back. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Bawi. Yung makita ka lang namin na maayos ang kalagayan. Sapat ng pambawi yun sa mga banting ng barkada na missing in action ka. Huling nakita ka namin nung libing pa ni Diana. Kaya miss na miss ka na talaga namin, bro. Basta, kapag kaya mo na, makipagkita ka sa amin, ha?
Oo naman. Kayo agad ang unang-unang guguluhin ko. Kaya mag-ready kayo. Dahil kahit madaling araw, magro-road trip tayo. Asahan namin yan. Huwag kang drawing. Ako pa talaga ang drawing. Grabe. Nakakasakit ka ng damdamin. Hindi po lumilipas ang sakit at pagluluksa kapag naranasan nating mawala ng mahal sa buhay. Kahit nagdaan ang mahabang panahon ay nagkakaroon lamang ng puwang sa puso natin ang kirot. Pero hindi po ito tuluyang nawawala. Alam ko po yun, kaya nga hirap akong tanggapin na iniwan ako ni Diana. Pero malaking tulong na nailabas ko ang lahat ng sakit at hinanakit sa loob ko dahil sa pag-uusap namin yon ni Juno. Kaya nga laking pasasalamat ko sa kanya na mga panahong yon, Papa Dudu. Aminado po ako na hindi ko pa rin alam kung paano ko haharapin ang mundo at ipagpapatuloy ang buhay, pero kinaya ko po, Papa Dudu. Pagkalipas ng 2 linggong pagluluksa, nagbalik trabaho na ako bagaman hindi pa buong-buo ang sarili ko. Pero ginamit ko po ang trabaho ko para mas maging abala at hindi ko lalong maisip ang pinagdaraanan ko. Effective naman, pero kapag gabi kung kailan mag-isa na lamang ako at tahimik na ang mundo ay binubulabog po ako ng masasayang ala-ala namin ni Diana. Hindi ako pinapatulog na matinding kalungkutan at para bang patalim na paulit-ulit akong sinasaksak ng katotohanan na hindi ko na siya makakasama sa buhay na ito. Hindi po ako mapasaya ng kahit anong okasyon ng mga panahong yon, Papa Dudu. Hindi niyo ako masisisi sapagkat sariwa pa rin sa akin ang lahat ng mga nangyari. Mabuti na lamang dahil kahit paano ay nandiyan ang mga kaibigan ko. Malaki ang naitulong nila sa akin para malibang ako habang nag-move on. Hanggang sa sumapit nga ang Valentine's Day ng February 2018 kung saan ay nagkita-kita kami at nagkaroon ng pakulo si Juno tungkol sa isang time capsule. Anong nilagay mo sa time capsule? Yung bracelet na binigay sa akin ni Diana. Sinabi ko noon sa kanya na hindi ko ihiwalay sa akin ang bracelet na yun. Dahil kahit magkalayo kami, para ko na rin siyang kasama. Ibig bang sabihin yan, pinapalaya mo na siya? Hindi ko pa kayang palayain si Diana. Pero gusto kong magsimula ng panibagong buhay nang hindi na siya kasama. Pero hindi naman ibig sabihin nun, kinakalimutan ko na siya. Lagi pa rin siyang nasa puso ko at mga alaala namin. Pero ayokong ikulong ang sarili ko sa nakaraan habang buhay, Mark. Kaya hindi si Diana ang pinapalaya ko. Pinapalaya ko ang sarili ko. Gusto kong palayain ang sarili ko sa lungkot para naman maging masaya na ako. Ang tapang mo, Apollo. Hanga ako sa iyo kasi pinipilit mo lumaban at magpatuloy sa kabila ng mga nangyari. Alam ko mahirap yan pero hindi ko alam kung gaano kahirap sa parte mo. Hindi mo nagugustuhin malaman pa kung gaano kahirap ang pinagdaanan ko, bro. Kaya ang payo ko sa'yo, huwag ka nang malito. Kung si Megan talaga ang itinitibok ng puso mo, mahalin mo siya ng gusto. Araw-araw mong iparamdam kay Megan na mahalaga siya, na deserve niya ang magagandang bagay sa mundo. Gawin mo yun habang magkasama pa kayo. Oo, gagawin ko yun. Salamat sa mga sinabi mo. Sana ikaw din. Kung sakaling dumating yung araw na magmamahal ka ulit. Sa akin mo pa talaga sinabi yan. Kilala mo ako kapag nagmahal, di ba? Oo nga pala. Ikaw at si Phoebe ang loyalista sa barkada. Sabi niyo nga. Pero alam mo, mukhang matagal pa bago ako magmahal ulit. Kasi kahit sinabi ni Diana na ayos lang na ma-inlove ako ulit sa ibang babae, hindi ko pa kaya. Hindi ko pa siya kayang i-let go. Di mo naman kailangan madaliin yun. Bigyan mo lang ng time ang sarili mo na i-process ang nangyari. Baka hindi mo nga mamalayan, okay ka na. Nakalet go ka na. Yan din ang sinabi sa akin ni Juno. Na kapag inayaan kong makaramdam ng tamang emosyon ng sarili ko, mas magiging madali ang paghilom. Talaga? Sinabi niya yun? Alam mo, ang talino talaga niyang si Juno.
Tahimik lang yan pero ang daming alam tapos ang lalim pa ng mga salita. Siya rin kasi nagpayo sa akin nung nasa ospital ako. Kaya thankful ako dahil kaibigan natin siya. Ako rin bro, sa totoo lang. Thankful kasi nakilala natin siya. Ikaw, kumusta naman ang puso mo ngayong Valentine's Day? Eto, nalilito. Pero unti-unti nakukuha ko na yung mga sagot sa mga tanong ko. Siguro kailangan ko nalang lakasan ang loob ko na harapin yung bagay na sinusubukan kong takbuhan. Relax naman. Mukhang nag-mature ka na nga. Tama yan. Huwag kang laging takbo ng takbo. Tapangan mo ang loob mo. Panindigan mo ang dapat mong panindigan. Kayang-kaya mo yan. Ikaw pa ba? Inuto mo pa ako, Apollo. Hindi kaya. Dahil dyan, mag-iossi muna tayo habang hinihintay natin dumating si Phoebe. Ano, chika? Sige, pahinging isa. I just found an app for you guys which you can earn, and it is called the Gem Gala. So literally just by downloading and registering yourself, you can earn some rewards as well. So you can easily withdraw within a few minutes. So it's a really nice social app from which you can earn as well as you can socialize with new people. It's a really nice app. I'll be sharing the screenshot of the app over here. You can easily go in your app store and download it. Happy Gem Gala! Kapag nawala sa atin ang tao mahal natin ay kailangan natin silang palayain. Kaya nga ang inilagay ko sa time capsule ay ang bracelet na ibinigay sa akin noon ni Diana matapos niya akong sagutin. Hindi po yun nangangahulugan, nakakalimutan ko na siya at ang masasaya naming alaala. Pero yun ang unang hakbang para matanggap ko sa puso ko na imposible na kaming magkatuluyan sa buhay na ito. Ayoko pong ikulong ang sarili ko sa bagay na habang buhay kong ikakalungkot, bagaman hindi ako naniniwala na may magandang rason ng kapalaran kung bakit niya ako pinahihirapan. Ay gusto ko pa rin pong umasa na babalik sa akin ang lahat ng kabutihan na ginawa at pinakita ko sa mundo sa pamamagitan ng pagkakaroon ng ganap na pagtanggap sa realidad. Na hindi lahat ng nagmamahalan ay nagsasama ng matagal para sabay na tumanda habang pinapanood ang paglubog ng araw. Alam ko rin po na hindi ako makakausad sa lugar kung nasaan ang dahilan ng pagkalugmo ko. Kaya naman nag-decide po akong umalis sa trabaho ko at mag-ibang bansa. Ilang taon din po akong tumira sa abroad habang nagtatrabaho at neto lang 2023 ako nagkaroon ng lakas ng loob na umuwi sa Pilipinas para balikan ang mga masasakit na alaala na iniwanan ko. Bittersweet, ganyan ko po ilalarawan ang pakiramdam na nangibabaw sa akin ng unang beses akong tumapak sa lugar kung saan ay nakalibing ang dalawang taong mahalaga sa buhay ko. Ang kasintahan ko at ang kaibigan namin. Sa kasalukuyan ay di hamak na mas magaan ang pakiramdam ko kesa nung una, Papa Dudu. Unti-unting natatanggap ko na sa puso ko ang mga nangyari at hinahayaan ko na po ang sarili ko na maging masaya. Kung tatanungin niyo po ako kung may plano ba akong umibig ulit ay meron po ang sagot ko. Hindi ko naman po tuluyang sinasarado ang puso ko na maranasang magmahal at mahalin sa ikalawang pagkakataon. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sa programa ninyong Barangay Love Stories at sana po rin maraming kabarangay natin ang na-inspire at naaliw sa kwentong ibinahagi ko. Ang inyo pong forever kapuso at kabarangay, Apollo. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number
Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Ay, ini ka na kisunrukson! Sa ba, nagtingog din talaga. Dapat Ring, ring, kami, ring, ring. Kung gusto mo magdala pa ako ng movie. Ring, ring, kami, ring, ring. Hit it up like mo, eh. Please lang, huwag kang umalis dyan. Pili ko kasi ako nito ni Waze. gagabaro pa yung bago natin. Recommend ko to sa inyo kasi matagal ko na itong ginagamit. Kahit nung buntis ako, pati postpartum, that's Gynopro. Music. Isa bang dati ko ngarod nga sumrok sa buyat mo. Kata makanan. Mga ninteng! Na kayo.
Pinalit pa. Ikaw man dyan ano, okay, mainom. Maluha, kiligin at matuwa. Isang bansa, isang barangay, isang kwento na sabay-sabay. Yaman ng ala-ala. Barangay Love Stories nationwide. Sa buhay mo, Barangay LS 97.1 Forever. Barangay Love Stories nationwide. Back-to-back Sunday. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ayoko lang mawala ka kaagad sa akin kasi marami pa tayong pangarap na tutuparin. Hindi ko kakayanin kung lahat ng yun hindi matutupad dahil hinagaw ka ng kamatayan sa akin. Kung mamamatay man ako dahil yun sa katandaan at hindi sa aksidente. Kaya huwag ka nang mag-alala dyan, please. May mga tao na tinadhanang magtagpo at magmahalan. Pero hindi pinagsasama ng matagal at kung minsan, kapag nagbiro ang kapalaran, tuluyan silang pinaghihiwalay ng kamatayan. Ikaw, kabarangay, paano mo kinaya na harapin ang buhay at magpatuloy matapos mawala ng taong pinakamamahal mo? Pakinggan ang kwento ni Jed sa Barangay Love Stories, #PLS Kabilang Buhay. Barangay LS 97.1 Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa, at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. May mga tao na tinadhanang magtagpo at magmahalan. Pero hindi pinagsasama ng matagal at kung minsan kapag nagbiro ang kapalaran ay tuluyan silang pinaghihiwalay ng kamatayan. Ikaw, puso, paano mo nakaya na harapin ang buhay matapos mawala ng taong pinakamamahal mo? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa buo ng inyong programang Barangay Love Stories. Pati na rin po sa mga kabarangay natin. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Jed, 33 years old, taga Plaridel, Bulacan at avid listener ng programa ninyo. Gustong-gusto ko pong pakinggan ang mga kwento ng pag-ibig ng ating mga kabarangay, lalo na kapag happy ending o nagkakatuluyan sila sa dulo. Napapatanong kasi ako kung paano kung tulad nila ay kinasal din kami ni May. Paano kung tulad nila ay meron rin kaming masayang pamilya. Paano kung tulad nila ay kasama ko pa rin siya hanggang sa pagtanda namin. Ilan lang po yan sa mga pinanghihinayangaanan ko sa buhay magpahanggang sa ngayon dahil hindi pinayagan ng kapalaran na magkatuluyan kami ng babaeng pinakamamahal ko dito sa lupa.
nababasa natin sa mga nobela. Hindi po magarbo at unexpected ang pagkikita namin at walang mga paru-parong nagliparan sa sikmura noong umpisa. Akala ko kasi ay suplada siya. Pero syempre nagkamali ako dahil ibang-iba sa una kong impression sa kanya ang personality niya. Nagkakilala po kami ni May sa isang computer shop na lagi kong tinatambayan noong araw. Puno po ang shop at halos sabay kaming dumating. Hindi po alam ng bantay na si Janice kung sino ang uuna sa amin pero sa huli ay umaya ako dahil halatang nagmamadali siya. At naisip kong pwede naman ako maghintay ng susunod na mababakante para makapag-computer na ako. Pero bago yon nangyari, narayan na ako ni May Papadudut. Ang sabi, You mastered the one thing. Master el mundo del mundo. Barangay LS 97.1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa, at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. may mga bagay at sitwasyon na mali pero parang tama kapag pinaira lang damdamin. May mga bagay na dapat gawin pero masasakripisyo ang nararamdaman. Mahirap kalaban ang katotohanan at kasinungalingan. Ikaw, ano ang mga bagay na minsan mong ipinaglaban gamit ang puso at hindi ang isipan? Dear Papa Dudut, hihilingin ko sana na itago mo na lamang ako sa pangalang Boyet. Sinadya ko rin na palitan ang pangalan ng iba pang tao dito sa sulat ko. Nahihiya kasi ako at nakot na baka kapag may makaalam, hindi na maging maganda ang trato sa akin at masira ang magandang takbo ng aming pamilya. Alam kong nakakahiya ang ikwento kong ito, Papa, wala akong magawa. Dahil nagpapakatotoo sa sarili ko. Ang dumating ang pagkataon na magsisi ako, hindi dahil sa ginawa ko, hindi dahil hindi ko ginawa ang gusto kong gawin. Alam ko rin na naging hati ang opinyon ng mga makakarinig ng kwento kong ito. Pero inihanda ko na ang sarili ko sa posible kong mabasa kapag inirin nyo ang aking istorya. Ano man ang kanilang mag-reaksyon, ito lang ang masasabi ko. Kung sino ang walang kasalanan at sobrang linis ay siya ang unang mambato. At handa ko yun harapin. Papadudot maliit lang ang aming mag-anak. 3 lang na magkakapatid sa side ng nanay ko at 2 naman sa tatay ko. Nasa lahi na rin yata namin na kaunti lang ang nagiging anak ng bawat pamilya dahil lang pinakamarami na ay 4. Ako ang pinakamatanda sa magpipinsan. Kaya naman talagang kuyang-kuya ako sa kanila. Malalapit kaming lahat dahil na nga rin siguro sa kakauntihan kami. Tita, mano po? Oh, bakit mag-isa ka? Nasaan ang nanay at tatay mo? Susunod daw po sila. May dinaanan lang po sandali. Ano naman yun? Yung nakatoka po yata sa amin na pagkain para sa reunion natin. Akala ko nga hindi kayo pupunta eh. Tuwing Pasko na nga lang tayo nakukumpleto. Pwede po ba na di kami pumunta? Minsan nga lang po to sa isang taon kung mangyari. Ay, tita, nasan po si Alma? Ay naku, nandun sa loob. Mabuti pa nga puntahan mo. Parang wala sa mood, nagmumukmuk. Bakit ho? Ewan ko ba ron? Yung boyfriend yata, hindi siya sisiputin dito sa reunion natin. Ay, ewan, ikaw na magtanong. Sigurado namang sasagot sa'yo yun. Sige ho, nag-iimot lang ho yun. Baka nagpa-practice maging artista. Pasok po muna ako. Nandun sa kwarto niya. Kausapin mo nang hindi parang mahal na araw ang muka. Paskong Pasko eh. Wow ha? Ano ba yan? Acting work
workshop? Kuya Boyet naman eh. Kuya Boyet naman eh. Ano ba problema? Wala. Wala? Eh, tinan mo nga yung mukha mo. Mukhang gift wrapper na lukot. Eh, mabuti pa ang gift wrapper, may design. Gusto ka nga, hali tayo. Ayoko umusok. Marap ka ng pwesto mo. Oh, bakit parang sa akin ka naiinis? Eh, kararating ko lang ah. Wala nga. Wala raw. Totoo. Eh kasi kita mo na nga na umiiyak ang tao, aasarin mo pa. Ano bang dahilan? Si Carlo, yung boyfriend mong uhugin? Sobra ka naman. Sinabi ko naman sa'yo, kalimutan mo na yung boyfriend mo na yun. Wala ka talaga maaasahang tibay dun. Saka, bata mo pa. Kalimutan mo muna yung boyfriend na yan. Guguluhin lang yan ang buhay mo. Mabait naman si Carlo. Eh kung mabait yan, eh di sana hindi ka umiiyak ngayon. Pwede ba? Tama na. Paskong Pasko. Oh, panyo. Punasan mo yung luha mo at pati yung sipon mo. Nagagaya ka na tuloy sa Carlo na yon. Siya uhugin, ikaw sipunin. Ay, teka. Oh, gift ko sa'yo. Oh, ano to kuya? Eh di buksan mo. Wow! Ito yung kwintas na nakita natin sa mall na gusto ko ah. Happy ka? Oo naman. Teka, ang mahal nito ah. Akin na. Isusuot ko sa'yo. Kuya, thank you ah. Kwintas lang pala makakapagpangiti sa'yo eh. Nakakahiya. T-shirt lang bigay ko sa'yo. Ay, sabi ko tuloy. Ayos lang yon. Yan. Bagay sa'yo ah. Ano, Boyet? May sumpong pa ba ang prinsesang Imotera? Mukhang wala na po, tita. Okay na po to. Wali na kayo na makapag-ayos na tayo ng mesa. Baka dumating na sila. Opo ma, susunod na po. Bilisan nyo ha. Tama ng kaartehan, ha? Naman. Sabay na po tayo, tita. O, Alma. Ayusin mo mukha mo. Paglabas mo, dapat nakasmile ka na, ha? Paglabas mo, dapat nakasmile ka na, ha? Thank you, Leha. Yan, ganyan. Nakangiti. Sunod ka na ron kapag okay ka na. Sige, kuya. Papadudot si Alma ang sumunod na matanda sa akin sa magpipinsan. Kung ako ay 30, siya naman ay 28. Sa lahat ng magpipinsan, kami talaga ang close sa isa't isa. Halos lumaki kasi kami sa iisang lugar kaya sobrang lapit talaga namin. Minsan nga ay parang mas okay pa kami kesa sa mga kapatid namin. Ako ang takbuhan niya tuwing meron siyang problema. Tiwala ang mga tito at tita ko na magulang ni Alma. Madalas nga na ako ang tinatanong nila tungkol sa mga personal na buhay ni Alma. Pero syempre, hindi ko siya nilalaglag. Ayaw ko kasing papadudot na mawala ang tiwala niya sa akin. Kapag kasi nawalan siya ng tiwala, hindi ko na malalaman kung ano ang ginagawa niya at kung sino ang mga nakakasama niya kapag umaalis siya na hindi lakad ng pamilya. Natutuwa rin naman ako papadudot dahil sa akin pa siya minsan nag-a-update ng mga nangyayari sa kanya. Yung sa akin, totoo. Yung sa parents niya, kalahati lang ang totoo. Lalo na sa lugar na pupuntahan niya kasama ng ilan niyang mga kaibigan. Ewan ko ba papadudot pero parang iisa ang takbo ng isipan namin. Pati na mga gusto at plano sa buhay, nagkakaparehas kami. At isa sa nakagawian na naming dalawa pagkatapos ng Pasko ay ang pagpunta sa Quiapo para magsimba. Pagkagaling sa Divisoria para mamili ng mga prutas para sa bagong taon at kung ano-ano pa para sa iba naming mga pinsan. Bukod pa sa regalong na ibigay namin sa kanila. Yun na rin kasi ang pambawi namin sa isa't isa dahil busy kami sa kanya-kanya naming trabaho. Kaya hindi na namin nagagawa yung tulad dati noong nag-aaral pa kami.
na hindi pwedeng lumipas ang isang linggo na hindi kami nagkikita at namamasyal. Minsan kasama ang iba naming mga pinsan. Minsan kaming dalawa lang. Napagod ka? Okay lang, kuya. Ang daming tao, no? Inuubos yata yung mga napamaskuhan nila kaya ang daming namimili. Kain na tayo. Okay ka na ba dyan? Ang dami kaya nitong in-order mo para sa akin. Pinatataba mo ako eh. Okay lang yan. Sa haba ng nilakad natin kanina, natagtag na yung iba mong taba. So parang sinasabi mo na rin na mataba na nga talaga ako. Oh, ikaw nagsabi niya na, di ako. Parang kang si Carlo eh. Bakit? Madalas akong sabihan ng mataba. Sabi nga niya sa akin, mag-diet daw ako. Bakit? Kapag tumaba ka ba, iiwan ka niya? Ay, biniro niya ako ng ganyan. Nasampal ko nga siya eh. Kumain ka mabuti. Gusto mo, dagdagan ko pa yan eh. Kumain ka na kumain. Ayos lang yan. Magpataba ka pa ng gusto. Para maasar mo ako lalo. Para iwan ka na ng Carlo na yon. Uy, grabe ka. Ang sama mo talaga. Mas masama yung boyfriend mong uhugin. Isipin mo, ang pinagbabasihan niya ng relasyon nyo ay yung katawan mo. Loko, di ba? Joke lang naman yun. Ang biro, kalahati nun, laging totoo. Yun ang tatandaan mo. Uminom ka nga muna ng juice. Oh, na-high blood ka eh. Eh nakakainis naman talaga yung Carlo na yun eh. Kala mo naman ang ganda ng katawan. Buntog ko yun sa abs ko eh. Ha? Abs? Oh, nasaan ang abs? Hindi lang halata kasi maluwag lagi ang suot kong t-shirt. Sige na, kain ka na. Pati abs ko, papakialaman mo pa eh. Thank you sa libre, kuya ha. Mamaya ka na mag-thank you kapag naibigay ko na sa'yo to. Ano na naman yan? Oh, buksan mo. Tapos na ang Pasko, may pahabol pang regalo. Wala yata ako may papalit dyan ah. Sige na, buksan mo na. Sirain ko na yung balot ha, para maulit. Swerte raw kasi kapag ganon. Sirain mo man o hindi, mauulit talaga yan. Hala! Kuya! O ano, ayaw mo? Grabe ka! Ayaw mo nga. Ito yung kapares na bracelet itong kwintas sa binigay mo, di ba? Eh kasi naisip ko, mas okay kung terno, di ba? Baka malungkot niyang kwintas kapag di niya kasama yung partner niya. Parang ako, kapag nawala ka, di na masaya. Ang corny! Pero thank you, kuya ha. Sige, ganito na lang. Humiling ka ng kahit na ano. Kapag kaya ko, go! Bili natin. Kapag hindi, edi, hatiyan mo na lang ako sa presyo. Kahit ano? Sure ka? Oo nga, kahit nga ano. Makipag-break ka na dyan sa boyfriend mo. Ha? Joke lang! Ikaw na ang nagsabi. Ang kalahati ng joke. Totoo. Ayoko lang na dumating ang araw na masaktan ka dahil sa kanya. Ayoko lang na isang araw magkwento ka sa akin habang umiiyak ng dahil sa kanya. Hindi naman siguro mangyayari yun. Sana. Sige na, kain na. Ingatan mo yan ha. Pati yung kwintas. Gusto ko, lagi mo yung suot. Siyempre naman, iingatan ko to. Ang mahal ko yun ito. Pero thank you, kuya ha. Payakap nga ako. Tama na. May pawis ako. Kain na tayo at makauwi na. Makaabutan tayo ng traffic. Diwa kayang tiyan ng bata, apektado pati ang katawan. Kaya upgrade to Dutch Mill Delight. The only probiotic drink na may prebiotics that help multiply and strengthen good bacteria. For stronger gut health and immunity, upgrade to Dutch Mill Delight. Papadudot sa mga regalo ko rin minsan idinadaan para maiparamdam ko kay Alma na espesyal talaga siya. Yun na rin ang ginagawa ko para naman masuklian ang kabutihan niya sa kanyang mga magulang. Kahit kasi minsan may gusto siyang bilhin, ipinagpapaliban na lang niya dahil inuuna niya ang pangangailangan ng kanilang pamilya. Mabait na anak kasi si Alma at isa yon sa hinahanga ko sa kanya. Sweet siya, Papa Dudut. Siya yung pinsan na laging nakayakap sa amin. Humahalik at hindi nahihiyang magsabi ng I love you sa aming lahat.
Kaya nasabi ko na swerte ang magiging boyfriend ni Alma at para sa akin, hindi si Carlo yon. Utol talaga ako sa relasyon nila dahil iba ang kutob ko sa lalaking yon. Kahit pa noong nanliligaw pa lamang sa kanya. Ewan ko ba papadudo pero kapag nakikita ko siya ay kumukulo talaga ang dugo ko. Pinipigil ko na lang talaga minsan alang-alang kay Alma. Ayaw kong sumama ang loob niya sa akin. Bukod kasi sa pagiging pinsan, isang matalik na kaibigan din siya. Yung handang makinig sa lahat ng kwento ko. Nagpapalakas ng loob ko kapag medyo napangihinaan ako at nawawala ng tiwala sa sarili. Siya yung tipo ng tao na alam kong iwan man ako ng mundo, nandyan pa rin siya sa tabi ko. At ako rin naman, laging nasa tabi niya. At hindi siya iiwan at pababayaan. Papadudot partners in crime kung tawagin kami sa pamilya namin. Minsan tuloy ay ginagawa na lang katatawanan tuwing may reunion kami sa kung ano raw ang totoong kasarian namin. Bakla raw ba ako o tomboy si Alma kaya nagkakasundo kami sa lahat ng bagay. Ang hindi nila alam ay hindi sa lahat ng bagay ay nagkakasundo kami. Lalong-lalo na sa mga manliligaw ni A. Bago siya mag-boyfriend, imbes sa mga magulang niya ay sa akin niya muna ipinakikilala. Dahil nagtatampo ako kapag nalaman ko na nagka-boyfriend siya na hindi ko muna nakilatis. At kapag niloko siya ng nagiging boyfriend niya o kahit sinong lalaki na umasta sa kanya na hindi maganda, ay ako lagi ang humaharap. Ako ang knight in shining armor ni Alma. Ako ang re-respect sa kanya. Ako ang nag-iisang boyet na handang harapin ang lahat para sa kanya. Umalis ka na! Bago pa dumating ang mama at papa ko! Alma, nagsusorry naman ako eh. Hindi ko naman yung sinasadya. Anong hindi sinasadya? Kitang-kita ko kayo na babae niyo sa loob ng kotse mo! Nakisabay lang naman siya sa akin. Nakisabay? Ha! Ayos ah! Kaya pala hinahalikan mo siya nung nakita ko kayo. Ano yun, Alma? Kuya, wala to. Sige na, Carlo. Umalis ka na. Please lang. Ano ginawa ng uhugin to sa'yo, ha? Buti pala naisipan ko dumaan dito sa inyo ngayon. Tama na, kuya. Carlo, please lang. Sige na, umuwi ka na. Magkalimutan na tayo. Wala na tayo. Ayoko na sa'yo. Pero Alma, ikaw naman talaga ang gusto ko eh. Hindi mo ba narinig, ha? Ayaw na raw sa'yo ng pinsan ko. Teka, ulitin ko, ha? Baka di mo narinig eh. Lalakasan ko. Ayaw na niya sa'yo. Alma, mag-usap naman tayo. Kulit mo rin eh, no? Eto dapat sa'yo eh. Kuya Boye, tama na. Tama na. Gusto mo ba? Umalis ka na, Carlo. Umalis ka na. Please lang, umalis ka na. Sige, aalis muna ako. Mag-usap na lang tayo pag malamig na ang ulo mo. Uhugin talaga eh. Kulit mo kasi. Sinabi na sa'yo na wala ka maasahan yan sa lokong yan. Pumasok na tayo sa loob, kuya. Ano ba kasi nakita mo dun sa Carlong yon? Isang araw, Pasko, umiiyak ka dahil sa kanya. Tapos ngayon nagpunta ako dito sa inyo, aabutan ko, umiiyak ka na naman. Alma ha, utang na loob. Kapag nakita ko pa yung Carlo na yung nakasama ka, babalian ko ng buto yun. Hindi na yun magpapakita. Kuya, salamat ha. Na lang talaga nandyan ka. Huwag mo na lang sabihin kina mama at papa kung ano yung nangyari kanina. Please. Tsaka, huwag kang mag-alala. Okay na yun. Alam mo Alma, hanggat may boyfriend ka, di ako pwedeng di mag-alala. Hanggat may ibang lalaki sa buhay mo, di pwedeng di kita isipin. Alam nga namang tumanda akong dalaga, kuya. Mas mainam na siguro yung ganon. Teka,
Saan yung kwintas na regalo ko sa'yo? Bakit di mo suot? Pati yung bracelet. Ay, hindi ko lang nasuot. Ginamit ko kasi yung kwintas na binigay ni Carlo. Patingin nga ng kwintas na yan. Kunin mo. Bakit? Gusto ko lang makita. Teka, hubarin ko lang. Oo, yan. Oo, to. Laro ka ng laro dyan. Magjowa ka naman. Wala ka tayong sa ganyan. Walang time. Kung di sa paglalaro, may time ka sa pagjowa, wala. Try mo sa lit match. Lit match? Ano yun? Bakit ngayon ko lang narinig yun? Nakakilala ko din ng mga bagong friends, ng mga pwede mong makilala. Tsaka malim, doon ka na magkajowa. Oh, sige. Ano ba kasi meron din sa lit match na yan? Makakahanap ako na forever yan. Aba, oo, no? Magkakajowa ka doon. Try mo kasi. Download mo. Sige nga. Sino ka ulit na-download ko? I-search mo, lit match. Lit match. Ano? Download mo na. Try mo yan, ha? Yung sabi ko sa'yo. Hindi ka laro-laro dyan. Kajowa ka rin minsan. Okay niya. Ito na. Cheese Whiz has calcium that helps make your bones strong. Cheese Whiz for the strength to do more. Ito. Sakwa ng itsura. Bakit mo pinutol? Para di mo na magamit. Total, wala naman na kayo eh. Yung bigay ko na lang ang gamitin mo. At sa susunod na makita ko yung Carlo na yun dito, ganyan din ang gagawin ko sa leg nun. Sobra ka naman. Tara, kahit tayo sa labas. O kaya, nood na sine. Pampalis inis. Libre mo? Eh, syempre naman. Mapadudo talagang gigil na gigil ako sa boyfriend niyang yon. Kaya talagang parang lahat ng lakas ko ay nilagay ko sa kamay ko. Magkakataon ko na yun eh. Sobra kasi talaga akong naapektuhan kapag nalalaman kong nasasaktan si Alma. Hindi ko may paliwanag ang nararamdaman ko sa tuwing nakikita ko siyang umiiyak o kaya naman ay namumroblema. Kaya habang nalulungkot si Alma dahil nag-break na nga sila ni Carlo, lagi akong pumupunta sa kanila o kaya naman ay niyayaya siyang lumabas kapag walang pasok sa trabaho para na ring malibang siya at makapag-move on. Papadudot noong mga panahong yon ay hindi ko maintindihan kung bakit kontento na ako na si Alma lang ang babae sa buhay ko bukod sa aking nanay. Hindi ako nagkakagusto sa iba. Siguro nagagandahan ako pero parang hinahanap ko kasi sa ibang babae ang mga katangiang nakikita ko kay Alma. Para kasi sa akin kung sakaling magka-girlfriend ako, gusto ko parang yung pinsan ko. Inibaling hindi niya kasing ganda pero kasing ugali man lang. Madalas tuloy akong lukohin ng mga kabarkada ko na baka daw nagkakagusto na ako sa pinsan ko. Na malabo namang mangyari dahil alam kong hindi po pwede. Paborito ko lang talaga si Alma sa lahat ng mga pinsan ko at sobrang close lang talaga namin sa isa't isa. Makalipas ang ilang araw, papadudot December 31st, nagpasya kami ng aking nanay at tatay na kina Alma magbagong taon. Naisip namin yon dahil parang despedida na rin yon ng tatay ko dahil papunta na siya sa ibang bansa para magtrabaho. Doon namin sinelebrate ang bagong taon. First time natin ginawa na dito kayo nagbagong taon na. Sabi sa akin ni Kuya, para isang gastusan na lang daw, pati despedida niya. Sabi ko nga sa kuya mo, wag nang umalis at may trabaho naman dito sa Pilipinas. Ay ate, sinabi ko rin yan kanina sa kanya. Eh, hindi naman raw niya kikitain dito ang susweldohin niya ron. Saka nandyan naman daw si Boyet. Siya na munang bahala sa amin habang wala ang tatay niya. Hindi ba, Boyet? Opo naman. Tita, si Alma po. May kausap sa cellphone kanina eh. Ah, ayun na pala. Alma, saan ka ba galing?
Hinintay ko lang po sa labas tong cake na padala ni Alvin. Sinong Alvin? Bagong manliligaw ni Alma. Ha? Manliligaw? Oo, hindi ko nga pala nasabi sa'yo, kuya. Yung kaopisina ko yon. Ah, ay, teka lang po. May dala akong mga lusis. Labas lang po ako. Sayang naman, malapit na mag-alas 12. O Boyet, mag-ingat ka ha. Baka maputukan ka. Pupuntahan ko muna ang tatay mo sa likod bahay at baka luto na yung iniihaw niya. Sama ko, kuya. Ang dami mo namang dalang lusis, kuya. Oh, may pikulo ka pa ha. Ang bata lang to ha. Kailan nalis si Tito? Next week. Oh, ito, may dala akong posporo panindi. Meron ako. Saan mo binili tong mga to? Diyan lang. Bakit parang nasuplado mo ngayon? Sige ka, buong taon kang magiging masungit. Eh ano naman? Bakit ba? Wala. Eh, bakit ka nga ganyan? Wala nga sabi. Kung gusto mo magpailaw, pailaw ka na lang dyan. Ito naman si kuya, oh. Bakit ba kasi? May kasalanan ba ako sa'yo? Di ba nga sabi ko wala? Wala! Eh, bakit ka ganyan sa akin? Alma, di ko alam. Di ko alam kung bakit naapektuhan ako sa'yo tuwing kaka-boyfriend ka. Di ko alam kung bakit parang nagsiselos ako. Di ko alam kung bakit parang napakahalaga mo sa akin. Bukod sa pagiging magpinsan natin, di ko alam kung ano itong nararamdaman ko. Lagi kitang inaalala. Ibang pakiramdam ko tuwing kasama kita. Nahihirapan na ako dahil di ko maipaliwanag kung ano ba itong tumatakbo sa isip at puso ko. Kontento na sana ako na wala na kayo ni Carlo pero kanina nung nadinig ko na may Alvin na bagong umaaligid-aligid sa'yo, nag-iba na naman ang pakiramdam ko eh. Alam kong mahal kita dahil pinsan kita. Choose Nido, your act of love. Whiskas, complete and balanced nutrition containing omega-6 and zinc. Try Whiskas now. At kita, o kung Kuya Boyet, ngayon alam mo ng totoo. Yan ang nararamdaman ko. Pakiramdam na pilit kong iniiwasan. Pakiramdam na ayokong maramdaman. ano, kuya, baka kasi sobrang close lang natin, kaya... Sana nga eh. Sana ganun lang. Yun din ang sinisiksik ko sa isip ko. Pero ayaw eh. Ayaw maniwala nitong utak ko eh. Kahit anong kumbinsi ko sa sarili ko na hindi pwede, na di maganda to, ayaw tumigil eh. Ayaw magpaawat. Ang hirap, Alma. Ang hirap-hirap. Alma! Boyet! Happy New Year! O tama na yung pailaw. Pumasok na kayo dito nang makapagdasal at makakain na. Naghihintay yung mga kapatid niyo sa loob. Naghahain na ang tito at tatay mo, Boyet. Sige po, Nay. Sunod na po kami. Bilisan niyo! Huwag mong iisipin para manabiro lang lahat na sinabi ko. Dahil yun ang totoo. Totoo lahat yun, pati na tong lintik na nararamdaman ko sa'yo. Happy New Year. Mapadudot kasabay ng malakas na putukan ay hindi ko rin napigilan ng pagsabog ng nararamdaman ko. Hindi ko maintindihan kung bakit lumabas sa bibig ko ang mga salitang yon at kitang-kita ko sa mukha ni Alma ang pagkabigla sa mga narinig niya sa akin. At parang natauhan din ako bigla dahil sinabi ko ang mga salitang hindi ko dapat sinabi sa kanya. Maling-mali ang ginawa kong yon dahil nagpadala ako sa emosyon. Hindi ko inisip na dahil sa ginawa kong yon, pwede akong iwasan ni Alma. Na dahil sa ginawa kong yon, imbes na mas mapalapit ako sa kanya ay ako ang gumagawa ng paraan para layuan niya ako. Natakot din ako, Papa Dudut, na baka sabihin ni Alma sa kanyang mama at papa ang mga sinabi ko sa kanya. O kaya naman ay baka maikwento niya sa iba pa naming mga pinsan. Pero wala na akong magagawa pa. Nang mga panahong yun, Papa Dudut, dahil tapos na. Nasabi ko na, nangyari na. Kaya sa pagpasok ng bagong taon,
Imbes na magkaroon ako ng bagong pag-asa, maging masaya at maging mas positibo, ay bigla akong nakaramdam ng pangamba sa mga sumunod na araw. Sabay-sabay kaming mga nagmedyanoche pero hindi kami nagkikibuan ni Alma. Hindi ko alam kung napapansin ba yun ng mga magulang ko at ng mga tito at tita ko. Papadudot ang hirap ng ganong kalagayan. Akala ko pang-aasar lang ang sinasabi sa akin ng mga tropa ko. Yun pala, dinidinay ko lang ang katotohanan sa totoong nararamdaman ko para kay Alma na pinsan ko. Papadudot kinabukasan ay pinilit kong burahin sa isipan ko ang lahat ng nangyari at sinabi ko. Pinilit kong kumbinsihin ang sarili ko na hindi totoo ang nararamdaman ko para kay Alma. Nag-iisip din ako ng paraan para mabawi ang lahat ng mga pinagsasabi at pinagtapos sa kanya. Pero papadudot, mahirap nang bawiin ang mga salita. Talagang dapat munang pinag-iisipang mabuti ang isang sasabihin. Kailangan munang dumaan sa utak ang bawat salita bago palabasin sa bibig. Pero ang nangyari kasi sa akin ay parang puso at damdamin ko na ang nagsalita at ginamit lang na instrumento ang dila ko para ipalam kay Alma ang totoo kong nararamdaman para sa kanya. Hindi ako nakatulog papadudot kaya pagpasok ng January 1 ay puyat na puyat ako. Nang makita ko si Alma, iniwasan niya ako. Kumain kami ng sabay-sabay pero hindi rin kami nag-uusap. Natapos kaming mananghalian ng hindi nagkikibuan. Alam kong napapansin na yon ng mga matatanda sa amin pati na ang nakakabata naming mga kapatid dahil hindi normal sa amin ni Alma ang hindi nagkukulitan at nagpapansinan. Kaya gumawa ko ng paraan para makausap kong muli siya at humingi ng sorry sa mga sinabi ko. Okay na po to. Kami na po ni Alma magliligpit. Di ba, Alma? Opo. Doon na po kayo sa sala. Kami na po bahala dito ni Kuya Boyet. Sigurado kayo, ha? O sige. O siya, Kuya. Ate, doon na tayo sa sala at sila na raw ang bahala. Alma. Alma. Sorry. Uy. Umimik ka naman dyan. Pansinin mo naman ako. Wala akong sasabihin, Kuya. At wala akong alam na pwedeng maging reaksyon ko sa lahat. Sorry na. I just found an app for you guys from which you can earn, and it is called the Gem Gala. So literally just by downloading and registering yourself, you can earn some rewards as well. So you can easily withdraw within a few minutes. So it's a really nice social app from which you can earn as well as you can socialize with new people. It's a really nice app. I'll be sharing the screenshot of the app over here. You can easily go in your app store and download it. Happy Gem Gala! Gising na! With a chocolatey taste of Cocoa Crunch. Crunchy, crunchy, Cocoa Crunch. Sorry na. Talaga. Hindi ko alam kung ano isasagot ko sa sorry mo eh. Sana wala namang magbago. Please. Huwag ka mag-iiba. Paano walang magbabago? Sa tingin mo kaya hindi ako maiilang sa'yo? Matapos kong malaman ng totoo kung bakit sobrang close ka sa akin? Kung bakit sa lahat ng magpipinsan ako ang paborito mo? Kung bakit kung ano-ano binibigay mo sa akin? Ngayon alam ko na lahat pala ng yon may dahilan. At hindi lang dahil magpinsan tayo. Tapos, gusto mo walang mag-iiba? Eh, hindi ko rin naman nakalain na aabot tayo sa ganitong sitwasyon. Hindi ko naman yung sinasadya. Kuya, ang hirap eh. Alam mo na mali yan. Sana noon pa man pinigil mo na. Sana dumistansya ka na rin. Sana nagsinungaling ka na lang din sa akin. Sorry talaga. Ang hirap eh. Ang hirap nito. Kung alam mo lang, kuya. Kung alam mo lang
talaga. Mia, baka kung anong isipin nila. Eh, ikaw may kasalanan nito eh. Inaamin ko naman eh. Ako naman talaga may kasalanan. At kung alam mo lang din kasi, Oo nga, di ba? Alam ko naman na mali talaga ako, pero please naman, Alma, huwag mo ko iwasan. hindi to tama. Lahat maling-mali. Pipilitin kong baguhin ang nararamdaman ko para sa'yo. Gagawin ko ang lahat. Kung space ang hinihingi mo tulad ng sinasabi mo, gagawin ko. Hindi din ako palitin. Hindi mo na ako pupunta dito sa inyo. Pipilitin ko na hindi malata na ng kapag-anak natin. Gagawa ko ng paraan para kunwari sobrang busy ako. Ganun na lang. Mali, kuya. Mali. Ang ulit-ulitin. Nagigilty na nga ako eh. Mali na rin itong nararamdaman ko para sa'yo. Minsan tayo pero nahuhulog na rin yata ako sa'yo. Sa totoo lang kaya ako nag-entertain ng bagong manliligaw dahil gusto kong ibaling yung atensyon ko sa iba. Kita mo nga, kabe-break lang namin ni Carlo. Tumanggap kagad ako ng manliligaw. Na wala akong pake kahit sabihin pa ng iba na parang ang bilis kong magpalit. Okay lang yun. Okay lang na maging ibang tingin sa akin. Gagawin ko yun. Kahit na mahirap. Gagawin ko yun para hindi ako magkasala na magkagusto sa'yo. Pero sa sinabi mo kagabi, pinaggulo mo lang lalong isip ko eh. Ngayon, paano mo sasabihin na walang magbabago? Kahit anong gawin natin, hindi pwedeng maging tayo. Malabo at hindi yun mangyayari. Alma, nag-aaway ba kayo ng Kuya Boyet mo? Hindi, tita. Nagbibiruan lang po kami ni Alma. Kaya sorry din, Kuya. Sorry sa atin. Papadudot, hindi ako halos nakakilos sa mga narinig kong yon kay Alma. Akala ko ako lang ang may nararamdaman sa kanya. Pero parehas pala kaming may nararamdaman sa isa't isa. Lalong naging komplikado ang sitwasyon dahil pagbalik-balik na rin man namin ang mundo. Hindi pwedeng masunod ang gusto naming mangyari. Alam kong mali, alam kong bawal, pero hindi ko may paliwanag ang nangyari sa amin. Oo nga, at kahit mas naging komplikado ang sitwasyon, nandun pa rin ang konting saya dahil hindi lang pala ako ang may espesyal na nararamdaman para sa pinsan ko. Punto siguro papadudot ng sulat kong ito ay marami na ang husga sa aming dalawa ni Alma. Marami na rin ang nagkokomento na kasalanan ng naramdaman namin sa isa't isa. Pwedeng oo, papadudot, tama sila na mali ito. Pero paano magiging mali para sa amin ang isang pakiramdam na sa tingin namin ay tama? Kung may kasalanan kami, yun ay ang pagmamahal na hindi namin napigil. Hindi namin alam kung bakit at paano. Kahit kami, ayaw namin ang sitwasyon dahil para kaming mga preso na walang kalayaan. Para kaming nakagapos at dinumero sa bawat galaw. Hindi ako makahanap papadudot ng saktong salita para maipaunawa sa mga tao ang hirap na nararamdaman namin ni Alma. Salamat ha. Buti pumayag ka makipagkita sa akin dito kahit na medyo malayo. Ano ba kasi ang pag-uusapan natin? Kung ayaw mo sa mga bahay natin tayo magkita, eh pwede namang sa cellphone na lang. Mahal pa rito sa resto na to. Eh, mas maganda kasi Alma kung personal eh. Mas gusto ko na nakikita kita habang sinasabi ko sa'yo yung mga gusto kong sabihin. Tulad ng, Kanina pagkagaling sa trabaho, dumaan ako sa Quiapo. Nagsimba ako. dumaan rin ako doon bago ko dumiretso dito. Nakailang buntong hininga ako habang nasa simbahan kanina. Ang bigat ng dibdib ko eh. Sabi ko sa kanya, bigyan niya ako ng lakas sa loob na sabihin sa'yo lahat ng gusto kong sabihin. Humingi rin ako ng tawad sa naramdaman ko sa'yo. Sabi ko sa kanya, kung kasalanan na ikaw ang mahalin ko, sana patawarin niya ako. Kung kasalanan na mahulog ako sa'yo, sana bigyan niya pa ako ng isa pang tsansa para maitama ang mga mali.
Humingi rin ako ng tawad. Pero, ang dami kong tanong sa kanya. Bakit ikaw pa? Bakit tayo pa? Ano bang dahilan kung bakit hinayaan niya tayo na maramdaman to sa isa't isa? Mali nga na questioning siya eh. Pero, hindi ko mapigil eh. Para kasing ang daya. Hindi naman ako naging masamang tao. Mabuti naman akong anak. Wala akong nilalamangan. Pero bakit kailangan ko maramdaman tong paghihirap na to? Alma, hindi ko alam kung ano magiging buhay ko. Jowa ko ngayon, sa link match ko lang nakilala. Link match? Oo. Eto i-download mo, link match. Dito, pwede ka makahanap ng mga friends or yung destiny mo. Malay mo nga, dito ka magka-jowa eh. Dito mo na mahanap yung pinaka-worth it. Talaga? Patigin mo. I-download mo na ha. Pag-uwi mo, i-download mo na. Grabe na, excited ako. Sino kaya magiging destiny mo? I-download ko nga ngayon. Ayos pala din ha. Ayan, i-download ko na. Balitaan na lang kita kapag may nakakausap na. Alma, hindi ko alam kung ano magiging buhay ko. Hindi ko alam kung paano ko pipiliting maging normal. Halos 3 dekada tayo na lagi nag-uusap. Halos 3 dekada tayo na sobrang lapit sa isa't isa pero dahil sa pakiramdam na to, na wala namang ibang intensyon kundi magmahal, ito pala yung magbibigay ng dahilan para mawala yung pagiging malapit natin sa isa't isa. Kung pwede lang makipagpalit ng ibang pagkatao, noon ko pa ginawa. Hindi para kalimutan ka, kundi para maituloy ko kung ano man to nararamdaman ko para sa'yo. Tama na. Sa mga sinasabi mo, lalo lang ako nahihirapan eh. Lalo lang ipinamumukha sa akin na wala akong karapatan na mahalin ka ng higit pa sa kung ano lang ang dapat. Mula sa Lunes, nagpalipat ako sa provincial branch namin sa Mindoro. Every 2 weeks na ang uwi ko sa amin. Isa yun sa naisip kong paraan para dumistahan siya sa'yo. Sorry. Hindi ka dapat mag-sorry. Ako na ang gagawa ng paraan. Sinabi ko na lang sa boss ko na personal ang dahilan ko. Pero huwag magbabanggit kahit kanina na ako nag-request. Sabi ko sa kanya, kung sakali may makausap siya na kakilala, sabihin niya siya ang nag-decide dahil kailangan ako ron. Kaibigan ko yun kaya tiwala ako. Bakit pa tayo ginaganito? Ikaw na nga lang ang nakakapagpasaya sa akin kapag sobrang sama ng loob ko eh. Alam mo namang wala akong napaglalabasan ng nararamdaman ko. Kailangan natin magsakripisyo para maging tama. Sakit naman maging tama. Ang hirap namang maging tama. Mag-usap pa rin naman tayo. Magkikita pa rin naman tayo pero limitado na nga lang ang lahat. Si Alvin, tuloy mo lang ang pagpapaligaw mo sa kanya. Mukha naman siya mabait eh. Pero huwag mo pilitin kung wala ka talaga nararamdaman sa kanya. Kawawa rin yung tao kung gagamitin mo lang para makalimot. Darating din siguro yung talagang magugustuhan mo. At ang masakit, malabong maging ako yun. Ito nga pala yung kwintas at bracelet na bigay mo sa akin. Bigay mo na lang yan sa babaeng mamahalin mo. Yung mamahalin mo talaga. Sa'yo yan. Bigay ko yan sa'yo. Kunin mo na. Hanggat nakikita ko yan, mas maaalala ko lang kung gaano mo ako pinahalagahan. Kung ano ako sa'yo, may hirapan lang ako lalo eh. Kaya please, kunin mo na yan. Ibigay mo na yan sa mas nararapat pagbigyan. Alma, meron akong sasabihin sa'yo. Please, hindi mo kailangan sumagot. Pakinggan mo lang ako. Please, wag na. Please. Ito na ang una't huli na maririnig mo sa akin to. Ikaw ang kahulugan ng saya. Iba ang pakiramdam ko kapag nakikita kitang tumatawa. Para akong dinudurog kapag nalalaman kong malungkot ka. Sa'yo ko lang naramdaman ng ganito. Ikaw pala ang pangarap ko. Alma, Pakiusap, wag. Huwag mong sasabihin yan. Hayaan na lang natin na nararamdaman natin yan. Huwag na lang nating sabihin. Sige na.
ko. Sana makapunta ka pa rin, ha? Alma, Isa ba? mag-iingat ka lagi. Si Boyet pa rin ako, ha? Ako pa rin to. Alis na ako. Salamat. Salamat sa lahat ng ginawa mo sa akin. Ramdam ko. Damang-dama ko. Thank you. Papa Dudut, pagod na pagod ang pakiramdam ko ng tagpong yon. Wala akong pakialam kung pagtinginan man ako ng mga tao sa restaurant na yon habang umiiyak matapos akong iwang mag-isa ni Alma. Durog na durog ako. Pero yun kasi ang dapat, yun ang tama. Tama pero sobrang sakit. Para akong tinalikuran ng 3 tao. Kaibigan, pamilya, at babaeng handa kong mahalin sa panghabang buhay. First time ko rin papadudot na maranasang malasing ng husto sa isang bar kasama ang boss ko na matalik ko rin kaibigan. At doon ko na rin naikwento sa kanya ang lahat. Hindi naman niya ako hinusgahan, kaya mas lalo niyang naintindihan kung bakit ko mas ginustong madestino sa ibang lugar. Nagsimula na rin magreto ng mga babae ang boss ko para raw mas mapadali sa akin ang paglimot kay Alma. Pero alam mo, Papa Dudut, mahirap talagang pilitin ang sarili kung hindi yun ang gusto mo. Kumbaga sa pagkain ay napakahirap lunukin. Gabi-gabi, Papa Dudut, umiiyak ako. Tingnan yung tiyan ng bata at diktado pati ang katawan. Kaya upgrade to Dutch Mill Delight. The only probiotic drink na may prebiotics that help multiply and strengthen good bacteria. For stronger gut health and immunity, upgrade to Dutch Mill Delight. Iyak ako. Kahit sa panaginip, umiiyak ako. Kaya pagising ko sa umaga, nagsisimula ang araw ko sa pag-iyak. Hindi ko mapigil at ayaw maubos ng luha ko. Napakahirap pakawalan ng isang pagmamahal. Lalo na kung alam mo na yon ay totoo. Papadudot, tinuloy ko ang paglipat ng lugar ng aking trabaho. Tiniis ko ang maraming bagay. May mga pagkakataon na natutokso akong tawagan si Alma pero pinipigilan ko. Aaminin ko rin na may mga sandali na umaasa ako na si Alma ang tatawag sa akin at kapag nangyari yon, sasagutin ko talaga ang tawag niya. Pero Papadudot, hindi yon nangyari. Ilang araw pa lang ang nilalagi ko noon sa Mindoro. Pakiramdam ko ay taon na ang lumipas. Yun na yata ang isa sa mga pinakamatagal na oras ng aking buhay. Papadudot, ilang linggo pa ang lumipas, bumalik ako ng Maynila. Hindi na muna ako nagpunta kina Alma. Kahit mahirap para sa akin ay tiniis ko yon. Pinilit ko ring ibaling ang atensyon ko sa iba. Sinubukan kong manligaw, lumabas kasama ang ibang babae. Pilitin ang sarili ko na magkagusto sa taong hindi ko naman talaga tipo. Si Alma rin, nabalitaan ko na may dinedate din na ibang lalaki. Papadudot, sa totoo lang ay nasasaktan ako. Pero anong karapatan ko para masaktan, mali na nga ang nararamdaman namin sa isa't isa. Dumating ang Valentine's Day na birthday din ni Alma. Kaya may konting salo-salo sa bahay nila. Katulad ng hiling niya noong huli kaming nag-usap, ay nagpunta ako. Alma, happy birthday. Salamat. Buti pumunta ka. Akala ko hindi mo pagbibigyan yung sinabi ko nung last na nagkita tayo eh. Marunong naman ako tumupad sa pangako. Saka, espesyal na araw to. Hindi pwede palagpasin. Kumusta ka? Ayos lang naman. Eto, tumanda na ulit. Papalapit ang pagkawala ko sa kalendaryo. Namiss ko yung tawa mo. Ayang ka na naman eh. Sorry. Tara, kain na tayo. Gawin pa rin natin yung dati.
Nandito lahat ng kamag-anak natin. Para wala silang masabi at maisip na kung ano. Sige. Oo naman. Tama. Ay, Kaya natin to, Kuya Boyet. siya nga pala. Nakita kita nung nakaraan. Sino yung kasama mo? Si Jed. Boyfriend mo? Hindi, naliligaw pa lang. Si Alvin. Hindi naging kami. Alam mo, nakita rin kita noon. May kasama ka rin. Matangkad, maputi. Sino siya? Girlfriend mo? Hindi pa. Lumalabas lang kami. Di pa? Ibig sabihin, nililigawan mo. Kailangan eh. Ay, tama yan! Hindi, mali. Napag-usapan na natin ang mga dapat nating gawin. Alma, walang nagbago. Pwede ba tama na? Gumagawa na nga tayo ng paraan para makalimutan ng kalukuhan na to, kaya please lang, tama na. Tulungan na lang natin ang mga sarili natin. Paano? Na gawin ang tama, ituwid ang mali, at kalimutan ang kahibangan na nararamdaman natin. Siguro nga, tama ka. Kalimutan na lang. Sana makalimutan ko. Dapat lang nakalimutan mo na. Karina! Karina! Ay, Ma! May naghanap sa inyo. Manong, sino po kayo? Ikaw na ba si Camille? Si Alma po ako. Si Camille ka? Sino yan, Nak? Hindi ko po alam, Ma. Karina! Dino? Bakit anong ginagawa mo rito? Hindi ako manggugulo. Maniwala ka. Gusto ko lang siyang makita kahit ngayon lang. Kahit isang beses lang. Siya na ba si Camille? Umuwi ka na, Dino. Sige na, umuwi ka na. Birthday niya ngayon, di ba? Di ako pwede magkamali. Dahil araw ng mga puso nang ipinanganak siya. Salamat, Karina. Salamat. Gusto ko lang talaga siyang makita. Wala na ang asawa ko. At bago siya binawian ng buhay, nangako ako na pupunta ako rito sa inyo para alamin ang kalagayan ni Camille. Camille, yun kasi ang dapat na ipinangalan namin. Di ako manggugulo. Yun lang talaga ang ipinunta ko rito. Gusto ko lang gawin ang bilin ko sa asawa ko bago siya binawian ng buhay. Iha, pwede ba mahawakan ng kamay at mukha mo? Ho? Sige na, Sige ho. napakaganda mo. Maswerte ka. O sige, aalis na ako. Karina, salamat. With the 5 plus. Your act of love. Pag-uwi, pwede na magpahinga. Pwede na i-try ang Blue Lava Cake Strawberry Cheesecake by Lemon Square. Pahinga na? Mag-lava cake na. Ma, sino ba siya? May mga bisita pa. Mamaya na tayo mag-usap. Papadudot na gulat ako sa lalaking lumapit kay Alma. Kitang-kita ko ang pagkasabik sa mukha ng lalaking yon habang hinahaplos ang mukha ni Alma. Nakakagulat ang buong pangyayari, ang bilis lang ng kaganapan. Kung wala ako ng mga oras na yon at hindi ko nasaksihan ang nangyari, maaaring hindi ako maniwala. Parang isang eksena sa pelikula. Anong klaseng pangyayari yon na may matandang lalaki na pupunta sa bahay nila Alma para sabihin na siya ang totoong ama ng pinsan ko? Hindi ka panipaniwala pero totoo. Nangyari ito sa harapan ko mismo. Hindi nga ng gulo si Mang Dino at umalis agad siya nang makumpirma niya na ang anak niyang si Camille ay si Alma. Agure ka, tada simsim pa. Okay na na. Kinabukasan ay nagulat ako dahil tinawagan ako ni Alma at niyaya niya ako para magkita kami. Kinuwento niya ang lahat sa akin. Ipinagtapat daw ni tita sa kanya ang lahat. Ang buong kwento tungkol sa kanyang pagkatao. Nagbubuntis daw si tita noon pero namatay ang bata pagkalabas. Sakto naman na may isang babae na nanganak din sa ospital na walang pera at nang ipamigay
ng mag-asawa ang kanilang anak sa iba. Hey! May saka mo! Si Alma raw ang Natipay. batang gustong ipamigay ng Gusto na mag-asawa. kami di ka pa yung mga kitao. Sina Tita ang kumuha sa Nagtuin peng. Si Alma raw ang batang gustong ipamigay ng mag-asawa. Sina Tita ang kumuha sa batang yon. Samantalang ang totoong anak nila Tita ay diniretso na nila sa libingan para walang mag-isip na ang batang Alma ay anak ng iba. Binayaran nila ang mag-asawa at nagkasundo na hindi na manggugulo pa. Halos hindi makahinga si Alma papadudod sa pag-iyak habang kinikwento niya sa akin ang lahat. Pati ako papadudod, hindi ko napigilan ng maluha. Mahigit 2 dekada ang nagdaan bago na ipagtapat kay Alma ang katotohanan. Pinakiusapan ako ni Alma na kung pwede ay walang Alam mo, makaalam di ng siya kung sikretong yun. Dahil Dahil kahit isa sa aming kamag-anak ay walang may alam sa mga nangyari. Papadudot, hindi ko alam kung matutuwa ba ako o malulungkot. Lungkot dahil hindi pala namin tunay nakadugo si Alma. Tuwa naman dahil may posibilidad na pwedeng maging kami. Pero ang tanong pa rin, paano kung alam ng kamag-anak namin ay magpinsan kami at hindi namin pwedeng sabihin na ampon si Alma? Kaya isang desisyon ang binuo namin. Oh, bakit mo na naman ba ako pinapunta dito? Ano namang meron? Kinakabahan na naman ako eh. May sasabihin sana ako sa'yo. Ano ba yun? May i-offer sana ako sa'yo. Ano ba yan? Ano yun? Yung boss ko na kaibigan ko, madedestino siya sa Singapore. May bakante pa raw na trabaho. Inaalok mo ako na magtrabaho doon? Sana. Pwede naman. Oo naman. Kahit ano, basta okay ang sweldo. Ayos ang sweldo. Magandang kumpanya rin yun. Pero Alma, higit pa rin ang dahilan kung bakit ko sinasabi to sa'yo ngayon. Eh ano pa? Wala akong maisip na iba pang rason. Wala to yun. Hindi lang ikaw magtatrabaho ron. Pati ako. Kapag nandun na tayo, wala makakilala sa atin. Wala makakaalam ng nararamdaman natin sa bawat isa. Alma, hindi tayo magkadugo, kaya wala nang mali sa nararamdaman natin. Pwede na natin ituloy kung anong nasa puso natin. Eh, pero... Mahal kita. Matagal na, alam mo yan. Kung noong komplikadong sitwasyon, sobra na kitang mahal, lalo ngayon. Ngayon na alam kong pwede nang maging tayo. Pero kailangan nga lang natin lumayo dito sa Pilipinas, kung saan may nakakaalam ng mga sikreto natin. Kuya Boyet. Mahal mo ba ako? Oo. Alam mo rin naman yun, di ba? Kaya nga ano, payag ka ba? Walang makakaalam, tayong dalawa lang. Mamumuhay tayo ng tahimik. Eh, siguro minsan, uuwi tayo dito sa Pilipinas para magbakasyon at dalawin sila, pero babalik din tayo na Singapore. Ano? Kung sa tingin mo yan ang tama, sige, payag ako. Papayag ako dahil mahal kita. Salamat. Maraming salamat. Hindi mo alam kung gaano mo ako pinasaya. Ano ba yan? Naiiyak ako. Noon ko pa naman sa'yo gustong sabihin to eh. Ano yun? Na mahal kita. Mas mahal kita. Teka, ibibigay ako sa'yo. Ano na naman yan? Diba sabi mo, ibigay ko to sa babaeng mamahalin ko. Sa babaeng karapat dapat. Ito,
Kaya sana tanggapin mo ulit ang kwintas at bracelet na to. Thank you. I love you. I love you. Bukas na bukas, ayusin natin lahat ng kailangan ng papel ha. Magsisimula ulit tayo. Kain na tayo, kuya. Kaya lang paano kung may biglang makaalam? Saka na natin yan isipin. Ang mahalaga magkakasama tayo. Wala tayong nilalabag. May sinisikreto pero alam nating tama na ang lahat ng nararamdaman natin. Hindi na to bawal. Totoo na to. Chatting so well, let's add a friend. Yeah. You wait for me to swipe a gift for you first. Get gifts and make friends just by chatting. Gem Gala has such a great vibe. You can also invite your friends to the party. See? Hindi na to bawal. Totoo na to. Papadudot, sobrang saya ko nang pumayag si Alma sa plano kong yon. Kinausap kong mabuti ang kaibigan ko na boss ko tungkol sa plano ko. Naintindihan niya at nangakong walang makakaalam ng tungkol sa amin ni Alma. Papadudot, hindi ko masabing niloloko namin ang pamilya namin at kamag-anak pero eto lang ang naisip kong paraan para sundin na kung ano ang nasa puso namin. 3 taon na kaming nagtatrabaho ni Alma sa Singapore. 1 beses sa 1 taon kung umuwi kami sa Pilipinas. Sa awa ng Diyos ay hindi naman kami naapektuhan ng pandemic dito sa Singapore. Pareho pa rin kaming may trabaho at tuloy-tuloy ang buhay. Hindi kami nakauwi ng buong 2020. Pero sa panalangin at pagkapit sa Diyos, maayos at masigla ang mga mahal namin sa buhay sa Pilipinas. Tuwing nasa Pilipinas kami, ang palabas namin ay magpinsan kami. Mahirap, kailangan laging mag-ingat. May mga pagkakataon nga noong wala pang COVID na hindi kami sabay umuwi ng Pilipinas para hindi mahirap para sa amin. Parang lagi kaming nasa isang nakakakabang eksena tuwing kasama namin ang aming mga pamilya. Mahal namin sila ng lubos at ayaw sana namin silang lubuhin. Pero kung eto lang ang paraan para maituloy namin ni Alma ang aming relasyon, dikit mata naming gagawin yon. Sa Singapore, kami ang halimbawa ng mga taong gagawin ang lahat masunod lang ang tinitibok ng puso. Mali ba papadudot na maglihim kami? Siguro oo. Konti, pero kapag puso ang ginamit, eto na po ang pinakatama. Ang mahalaga ay may malaki mang kaming sekreto. Alam naman namin ang katotohanan na nagmamahalan kami at handa namin itong ipaglaban. Hanggang dito na lamang po, Papadudot, at maraming salamat. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Boyet. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa, at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever! Lupat na. Mentos muna. Agbuya ka mampay lang. Sweet brain, cool in. One fresh combo. New Mentos Grape Mint. Also available in Ditch Mint. Try it out. Barangay LS 97.1. Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa, at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kaya mo bang makihati ng asawa? Kaya mo bang tiisin ang sakit na yung taong dapat para sa'yo? Barangay LS 97.1. Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa, at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories.
Siguro sa mga pinakamasakit na kwento ng pag-ibig ay ang mga taong Ang tala, pinagtagpo ah. ng kapalaran. Pero hindi Lamay kang pinagtagpo didig ka ng sangit-sangit. Umakarap Minsan, sangit-sangit. ito ang mga bagay na nagbibigay sa atin ng magagandang karanasan at nagpapaalala sa hindi malilimutang nakaraan. Ikaw, ano ang gagawin mo No. kung bibigyan ka ulit ng tadhana ng pagkakataong makatagpong muli ang iyong tongga? Sa buhay, may mga tao talagang akala natin ay sila na ang the one. Iya, iya, yo. Pero minsan, dahil sa mga hindi inaasahang dikta ng kapalaran, ang ating the one ay nagiging the one that got away. Maswerte ka kung mabibigyan ka ng ikalawang pagkakataon para maibalik sa dati ang lahat. Pero ang iba sa atin ay katulad ng letter sender natin. Ngayong araw na ang inaasahang second chance ay huli na noong dumating. Dear Papa Dudut, lahat naman po siguro tayo ay nakaranas ng magkaroon ng tongga o the one that got away sa ating buhay. Sadya lang siguro talagang may mga Atay? taong dadaan lang sa ating buhay na hindi naman pala nakatakdang maging parte ng ating mundo. Ako po si Elvin, 33 years old at isang government employee sa lugar na hindi ko na lamang po mapakalanan para sa aming privacy. Sumulat po ako sa inyo, Papa Dudut, para ibahagi ang kwento namin ng first love kong si Tina at kung paano kami pinagtagpo pero hindi pinadhana. Magsisimula po ang kwento ko noong 18 years old pa lamang kami, Papa Dudut. Pareho kami noong university students ni Tina. Accounting po ang naging kurso ko samantalang nursing student naman siya. Malawak po ang university na pinag-aaralan namin kaya kung iisipin ay parang imposibleng magkita ang landas naming dalawa dahil magkalayo ang building ng accountancy at nursing. Sa kasagsagan ng celebration ng Foundation Day ng pang-aralan namin ay doon ko unang nakita si Tina. Nakatambay ako noon sa may cafeteria, Papa Dudut. Noong una ko siyang makita. Sa dami ng tao sa lugar na yon, ay mabilis na napunta sa grupo nila ang atensyon ko dahil sa suot nilang costume. Kung tama ang pagkakaalala ko ay meron silang dance presentation ng araw na yon. Dahil sa curiosity ay pinanood ko ang sayo nila. Sa oras na yon ay agad po akong nabihag ng angking ganda at talento ni Tina. Akala ko noon ay yun ang huling beses na makikita ko siya pero sabi nga nila Papa Dudut ay mapagbiro ang tadhana. Nagkita ulit kami ni Tina. Nangailangan noon ang grupo nila ng taong magdadrive para dalhin ang naglalakihan nilang props na gagamitin sa isang cheer dance competition. Dahil kamag-anak ko ang coach nila ay hiningan niya ako ng pabor na ipag-drive sila na pinagbigyan ko naman. Hi, Kuya. Ikaw ba magdadrive ng sasakyan? Ako nga. Kuya, mas puyo naman. Matulog na lang kami sa pagbuhat. Pwede ba? Oo naman. Sige, ano bang isasakay? Konti na lang naman. Naisakay na nila yung iba eh. Pasensya ka na ha. Bukas na kasi yung laban namin. Ganun ba? Good luck sa laban niyo ha. The light of the All-Smart pierces the cosmos, drawing together the forces of good and evil. The battle between the Autobots and the Decepticons rips apart the sky in an intergalactic conflict. Welcome to PUBG Mobile version 3.9. Let's roll out and embark on a new adventure. Erangel Space Station has been picking up mysterious signals from outer space. The Allspark, a symbol of immense power, has appeared on Erangel, accompanied by the arrival of a space bridge beacon that spawns randomly on the map. Sometime into the match, the sky will change, and you'll receive a notification that a connection has been established with Cybertron. You'll then be able to use the space bridge beacon to open the Cybertronian space bridge. Then, the space bridge will randomly summon Optimus Prime, Megatron, Energon supply crates, and Cybertronian supply crates to the beacon's location to aid you in battle. Now, Optimus Prime and Megatron will arrive in Erangel to fight for the Allspark in an intense duel. Optimus Prime and his arch rival Megatron both have the ability to convert between vehicle and robot modes. In human form, they both become sturdy vehicles that allow 4 players to accompany them, provide ample protection
protection and can be repeatedly repaired. Megatron becomes a tank that can also fire a charged fusion blast. In robot form, Optimus Prime swings his Energon axe to deliver multiple cleaves followed by a forward thrust, damaging enemies within range. Meanwhile, Megatron wields a Na nila yung iba eh. Pasensya ka na ha. Bukas na kasi yung laban namin. Ganun ba? Good luck sa laban nyo ha. Pero hindi ba dapat nagpapahinga na kayo ngayon? Kaya nga eh. Kaso may last minute changes si Rose sa paggamit ng props. Nag-OT tuloy kami para palitan yung ibang props. Ang hassle naman nun. Bukas na yung laban nyo tapos biglang magpapalit ng rules. Sinabi mo pa. Pero minor changes lang naman. Yakang-yakan na namin. Ah, ito na ba yung isasakay? Gusto natin dun. Yan. Ano pang kailangan dalhin? Wala na ba? Wala na, yun lang. Salamat. So ano? Tara na. Sige, para matapos na to at makapagpahinga na rin kami. Guys, sakay na lang kayo sa likod. Pwede bang samahan mo na lang ako sa harap para may makausap ako habang nagka-drive? Sure. Yun. O ano? Alis na tayo? Let's go. Hindi ka naman ba namin naaabala? Hindi naman. Bored nga ako sa bahay. Mabuti na to para may ginagawa naman ako. Sorry, hindi ko natanong. Ano ang pangalan mo? Elvin, ikaw. Dana. Nice to meet you. Nice to meet you rin. Alam mo, pangarap ko ding mag-drive ng truck eh. Kung pwede nga lang ako na dapat nag-drive nito eh. Marunong ka mag-drive ng 4 wheels? Oo naman. Tinuruan ako ng papa ko. Kaso hanggang ngayon, wala pa akong lisensya. Kaya no choice kami kundi magpatulong sa'yo. Anong year mo na ba? Ako? Second year, BS Nursing. Ikaw, nagtatrabaho ka na ba? Ha? Hindi. Second year din ako. Accountancy. Oh my gosh! I'm so sorry. Akala ko nag-work ka na. OMG, nakakahiya. Mukha na ba akong matanda? Di naman. Actually, ewan ko ba kung bakit bigla na lang akong nag-assume. Sorry talaga ha. Okay lang. So, saan ka nag-aaral? Actually, same school tayo. I see. So, magkaedad lang pala tayo? Grabe, nakakahiya talaga. Pagpasensyahan mo na itong bunganga ko ha. Minsan asumera lang talaga ako eh. Okay lang. Sanay naman na ako na pagkakamalang mas matanda sa edad ko eh. Sabi nga ng mga kaklase ko, masyado raw mature ang itsura ko. Hindi naman. Actually, ngayong tinitingnan kita, di ka naman mukhang mama. Ang awkward tuloy. Ganito na lang. Bumawi ka na lang sa akin. Paano ba ako nakakabawi? Paano nga ba? Teka. Kung i-treat mo na lang kaya ako bukas pagkatapos ng competition niyo. Okay ba yun? O sige, total, tinulungan mo naman kami ngayon. Ang tanong, manunuhod ka ba bukas? Siyempre naman manunood ako. I-cheer kita. I mean, yung school natin pala. Matapos ang unang pagkikita namin noon, papadudot ay doon na rin nagsimula ang pagkakaibigan namin ni Dina. Bukod sa maganda at matalino rin siya, kaya naman mas lalo pang nahulog ang loob ko sa kanya. Pastor po ang tatay ni Dina kaya lumaki siya sa isang konserbatibong pamilya. At dahil dito, kung kaya't medyo natakot ako noon na sabihin sa kanya ang nararamdaman ko. Ayoko kasing masira ang nabuong pagkakaibigan naming dalawa dahil baka mabigla ko siya kapag inamin kong may gusto na ako sa kanya. Sa pagtagal ng panahon ay mas lumalim ang pagkakaibigan namin ni Dina. Dahil sa pagiging close ko sa kanya ay napalapit na rin ako sa mga kaibigan niya. Nakilala ko si Mix, ang lalaking masasabi kong naging karibal ko sa pag-ibig ni Dina. Kasamahan siya ni Dina sa dance crew kung saan silang pareho miyembro. Mas matagal ang naging samahan nila, Papa Dudut. At hindi tulad ko ay sobrang open ni Mix sa pagkakaroon niya ng interes kay Dina.
Kwento nga sa akin ng mga kaibigan nila ay matagal na raw na nanligaw si Migs kay Dina pero hindi pa raw talaga siya handa na pumasok sa isang relasyon. Dahil sa kalamang ito, ay naisipang ko na lang na sarilinin ang pagmamahal ko para kay Dina. Uy bro, kamusta exam? Okay naman. Katatapos lang. Tapos na ba practice nyo? Si Tina, umuwi na. Maagang nagpaalam kanina kasi magre-review daw. Maaga pa raw exam bukas eh. Ah, ganun ba? Choose Lindo, your act of love. For years, I was the sweet girl inside the frame. Now I'm reshaping who I am. Maaga pa raw exam bukas eh. Ah, ganun ba? O sige, mauna na rin ako ha. Ah, bro, teka lang. May tatanong lang sana ako sa'yo. Ha? Ano yun? Napapansin ko kasi recently na masyado na kayong close ni Dina. Lagi ko kayong nakikita na magkasama. May something na ba sa inyong dalawa? I mean, magjowa na ba kayo? Bakit mo naman natanong yan? Magkaibigan lang kami ni Dina. Alam mo naman na ayaw pa niya magka-boyfriend, di ba? Tsaka alam kong may gusto ka sa kanya. Kaya bakit ko naman siya agawin sa'yo? Alam mo bro, hindi ko naman pag-aari si Dina eh. Oo, nanliligaw ako sa kanya pero manliligaw lang ako. Wala akong karapatang pagbawalan ng ibang lalaki na magkagusto sa kanya. Kaya kung may gusto ka sa kanya, walang problema sa akin yun. Ito naman, wala akong gusto sa kanya. Magkaibigan lang talaga kami ni Tina, promise. Baba, madinag Ako ka. pang niloko mo. Pareho tayong lalaki. Alam ko yung mga titig mo sa kanya. Sa totoo lang, nakikita ko nga sarili ko sa'yo eh. Yung mga pasimpleng tingin. Yung dumadayo ka pa talaga dito kahit ang layo ng building nyo sa amin. Huwag mo nang i-deny ang feelings mo sa kanya. Halata naman eh. Hindi ka ba magagalit kung magkagusto rin ako sa kanya? Well, normal lang naman siguro yung magselos ako pero yung magalit. Wala akong karapatang magalit. Saka, sport naman ako eh. Akala mo ba tayo lang may gusto kay Dina? Maraming nakapila sa kanya, bro. Ano bang nagustuhan mo sa kanya? Madami eh. Lahat ng qualities ng ideal girl ko, nasa kanya na. Siyempre, maganda, sexy, tapos matalino pa at independent. Siya yung tipo ng taong lalabanan kapag alam niyang ikaw ang mali. Mabait din. Basta, madami. Eh, ikaw, ba't mo siya nagustuhan? Ako? Paano ba? Ang hirap i-describe eh. Basta, nangyari na lang. Aminado naman ako na nung una ko siyang nakita, nahulog na agad ako sa ganda niya. Lahat naman tayo na love at first sight sa ganda niya eh. Kaya relate ako dyan. Pero ayun, parang gusto ko kasi siyang alagaan. Alam kong independent siyang tao pero gusto ko siyang bantayan eh. Gusto ko siyang ituring na prinsesa. Ganun. Hindi ko masabi yung tamang salita eh, pero yun nga. Basta, yun na yun. In love ka nga, bro. Paano mo nasasarili yan? Ba't di mo sabihin kay Tina yung nararamdaman mo sa kanya? Natatakot kasi ako eh. Baka iba pala ang tingin niya sa akin. Siguro natatakot lang ako na malaman na hindi niya ako gusto. Hindi mo yan malalaman kung di mo susubukan. Ibang klase ka rin, no? Tinutulak mo ako sa taong type mo rin. Hindi ba dapat galit ka sa akin kasi magkaribal tayo? That's the thrill. Mahilig ako sa kompetisyon eh. Ang maganda pa dito, wala sa atin ang desisyon. Nakakay Tina. Basta ang masasabi ko lang sa'yo, may the best man win. Oo, may the best man win. Magkaribal man kami sa isang babae ay magkaibigan pa rin ang naging turingan namin sa isa't isa ni Migs, Papa Dudut. Sinunod ko ang payo niya sa akin na iparamdam kay Tina ang tinitibok ng puso ko. Niligawan ko siya at kahit natagalan man bago niya ako sinagot ay sa muli ako ang pinili niya mula sa mahabang pila ng mga lalaking nagkandarapa sa kanya. Madinag ka ta. Si Tina ang first love ko, Papa Dudut, at ganun din siya. Ako ang kanyang first love at first boyfriend.
Bago niya ako tinanggap bilang boyfriend ay isang hiling ang hiningi sa akin ni Dina Papadudut. At yun ay ang pangakong hindi ko siya gagalawin hanggat hindi pa kami kinakasal. Hindi kasi niya sinusuportahan ang premarital sex. At naiintindihan ko naman yun dahil lumaki siya sa isang relihiyosong pamilya. Nagpatuloy pa rin ang pagiging magkaibigan namin ni Lamig sa kabila ng pagbasted niya kay Dina. Tulad ng sinabi niya ay sport nga talaga siya. Dahil medyo stricto ang mga magulang ni Dina ay tinago muna namin ang relasyon namin habang nag-aaral pa kami. Sakalang namin ito sinabi noong makagraduate na kami sa kolehiyo. Agad na nagtrabaho bilang nurse si Dina Papadudut. Samantalang pumasok naman ako sa isang private company bilang office worker. Hindi naman naging tutol ang mga magulang ni Dina sa relasyon naming dalawa dahil nairaos naman namin ang kolehiyo. At ngayon ay may sari-sarili na kaming trabaho. Pero ang malaking problema ang dinanas naming dalawa ni Dina ay dumating noong ika-6 na taon ng aming pagsasama. Ito ay matapos kong malaman na nagdadalang tao na pala siya. Kaya pala kapansin-pansin ang tila pag-iwas sa akin ni Dina Papadudut. Para bang lumalayo siya sa akin sa tuwing lumalapit ako sa kanya. Para ba siyang may sikretong tinatago sa akin. Noong una ay hindi ko ito pinansin dahil baka wala lang siya sa mood at baka pressured lang siya sa trabaho pero mas lumala pang ugali niya sa mga sumunod na araw. Naging irritable siya at palaging galit. Hanggang sa nakita ko ang pregnancy test sa bag niya. Doon ko nalaman ang totoo na 3 linggo na pala siyang buntis. Nangako kami sa isa't isa Papadudut na walang mangyayari sa pagitan naming dalawa ni Dina hanggat hindi kami humaharap sa dambana. Pero laking gulat ko noong malamang kong buntis nga siya. Alam ko na hindi ako ang ama ng kanyang dinadala, alam naming pareho yon. Hindi lang ako makapaniwala na magagawa ito sa akin ni Dina. Nang kumalat ang balita tungkol sa pagbubuntis ni Dina ay nagalit ang mga magulang niya. Gusto kasi nilang magpakasal muna kami bago bumuo ng sariling pamilya. Yun naman talaga ang original na plano, Papadudut. Pero hindi ko alam kung bakit at paano nagawa ni Dina na lokohin ako at magpagalaw sa ibang lalaki. Nagalit sa akin ang mga magulang niya kahit na hindi naman ako ang may kasalanan. Pero dahil sa pakiusap sa akin ni Dina ay hindi ko sinabi sa kanila ang katotohanan. Tinanggap ko ang galit nila at pangangatawan ko na lang ang bata sa kanyang sinapupunan. Salamat, hindi mo sinabi kay Papa yung totoo. Strong yan! Strong yan! Sa tulong ng multivitamins at 100% vitamin D3 that helps strengthen bones and muscles. Chloe, Unilab yan. Paano ka paalala? Ang growing ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Yung totoo. Hindi naman matutunaw yung batang yan sa tiyan mo kahit sabihin ko sa kanila ang totoo eh. Mas lalala lang ang sitwasyon. Ayokong mangyari yun. I'm sorry, Elvin. Pero, paano nangyari to, Dina? Ha? Hindi ko alam. Hindi ko naman ginusto to eh. Nagulat na lang din ako. Hindi ko maintindihan eh. Paano nangyari sa'yo yan? Hindi pwedeng bigla na lang. Diba? Nakiusap ka sa akin na walang mangyayari sa atin hanggat hindi tayo nagpapakasal. Nangako tayo sa isa't isa. Diba? Hindi ko naman sinasadya eh. Nasa impluensya ako ng alak ng gabing yun. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Hindi ko na alam kung anong ginawa ko. I'm really sorry. Alam mo, sana nakakabawas ng sakit yung pagsusuri mo eh, kaso hindi. Masakit pa rin eh. Niloko mo ko, Dina. Sinira mo ang tiwala ko sa'yo. Alam mo ba kung gaano kasakit ang nararamdaman ko ngayon? May idea ka ba? Ha? Sobrang sakit, Dina. Sobra! Aminado naman ako na may kasalanan ako sa'yo. Hindi ko naman tinatakbuhan yung pagkakamali ko eh. Pero sana naman mapatawad
June 15. Alam mo ba kung para saan yung date na yan? Yan ang target date ko na sana magpo-propose ako sa'yo. 2 weeks na lang, Dina. 2 weeks! Bakit hindi mo pa nahintay? Kung gusto mo nang gawin yun, nandito lang naman ako eh. Anytime, anywhere. Gagawin ko yun with you. Pero bakit sa iba mo pa gustong gawin? I'm sorry. Yan na lang ba ang kaya mong sabihin? Ha? Pasensya ka na pero wala pang magagawa yung sorry mo sa ngayon. Ano bang gusto mong sabihin ko? Galit din ako sa sarili ko, Elvin. Galit ako sa ginawa ko. Galit ako na hindi ko nakontrol ang sarili ko. Gusto mo bang lumuhod ako sa harap mo ngayon para mapatawad mo ko? Gagawin ko yun. Mahal kita, Dina. Wala naman akong ibang choice kundi patawarin ka eh. Pero hindi porkit pinatawad na kita, ibig sabihin nun, wala na yung sakit. Tiwala yung nasira sa atin. Hindi ko alam kung paano natin maibabalik yun. Maniwala ka sa akin. Hindi na mauulit yun. Isang beses lang naman nangyari yun eh. Hindi ko yun ginusto. Pangako ko sa'yo, Elvin, wala nang mangyayaring ganun. Dina, kahit isang beses lang yun nangyari, wala na rin namang kwenta eh. Dahil buntis ka na oh. At niloko mo pa rin ako. Hindi ko lang talaga maintindihan eh kahit anong explanation mo sa akin hindi talaga nagsisink in. Boyfriend mo ako. Pero bakit naghanap ka pa ng iba? Ano bang tingin mo sa akin? Kaya nga humihingi ako ng tawad sa'yo. Kahit paulit-ulit ko pang sabihin, araw-araw ko pang pagsisisihan, basta lang mapatawad mo ko. Elvin, mahal kita. Alam mo yan, ayokong makitang nasasaktan ka. Eh kaso nasaktan mo na ako eh. And I'm so sorry. Habang buhay kong pagsisisihan ang ginawa ko sa'yo. Sino nga ma? Mas mabuti na lang na huwag mo nang alamin. Kalimutan na natin ang nangyari, please. Sino? Sabihin mo! Elvin! Sino? Si Mix! Masakit papadudot na malamang nakipag-sex ang nobya ko sa ibang lalaki. Pero mas doble pa ang sakit nung nalaman kong ginawa niya yon kasama ang isa sa mga tinuturing naming kaibigan. Sa dami ng lalaki, bakit si Mix pa? Isang beses silang nagtaksil pero 2 patalim ang tumama sa likod ko nang malaman ko yon. Dahil sa sobrang galit, papadudot ay nilabas ko ang katotohanan sa mga magulang ni Tina. Inamin ko sa kanila na hindi ako ang tunay na ama ng dinadala ng kanilang anak. Hindi na ako nakapag-isip ng maayos, papadudot, dahil nilamon na ako ng matinding galit na naramdaman ko noon. At yun ang pinagsisihan ko hanggang sa ngayon. Sana hindi na lang ako nagsalita. Sana kinimkim ko na lamang ang katotohanan. Dahil sa pagbunyag ko ng katotohanan ay nagbago ang buhay namin ni Dina. Sa totoo lang, papadudot, ay willing naman talaga akong tumayo bilang ama sa magiging anak ni Dina. Mas matimbang ang pagmamahal ko sa kanya sa puntong kaya kong alagaan at palakihin ang anak na hindi naman sa akin ang galing. Kaya ko silang patawarin sa nagawa nila basta huwag lang malayo sa akin si Dina. Mabilis na nalaman ni Mix ang nangyari, papadudot, at dahil sa ginawa ko ay napalayo sa akin ang babaeng pinakamamahal ko. Dina! Lumabas ka, please! Get fresh after meals with Double Mint. Sa kailabat ya kapsula at sanago, 1 capsule a day lang. Because Myra E helps nourish your skin from within. Ka, please! Kausapin mo naman ako! Anong ginagawa mo dito? Ang kapal ng mukha mong pumunta dito, gago ka! Kailangan ko makausap si Dina! Umalis ka na bago pa magdilim ang paningin ko sa'yo. Bro, please naman! Hoy, gago! Huwag mo nga ako bro. Kung tinuturing mo akong kaibigan, hindi mo magagawa sa akin to! Hindi pa ba next
explain sa'yo ni Tina? Nakainom kami noon. Hindi namin alam ang ginagawa